Ang Santon Plus Coffee Mix ay mabibili na sa inyong mga suking butika. Vision X Plus! Marami na ang natulungan. 2 years ako nakasuot ng eyeglasses. Hirap kasi hindi sanay. Minsan nabubuli pa. Pero malaking tulong sa akin ang Vision X Plus. Legit talaga. Tanggal pati eyeglasses ko. Ako pala si Sheena Andres. Vision X Plus. Epektibo. Mabibili sa mga butika. Premium D3, ang bagong vitamin D3 na mayroong VCO at moringa oil. Premium D3. Kapag may family ka na, dapat sa isang priority mo ang kalusugan ng pamilya. Kaya kami ni Mr. nagtitake kami araw-araw ng Premium D3. Maganda kasi bukod sa nakakatibay ng buto, nakakaiwas ka din sa mga bacteria and virus. Magaling ang Premium D3. Premium D3, makatutulong sa kalusugan na may VCO at moringa. Mabibili sa mga butika. Mahalagang paalala, ang Premium D3 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pare. Psst. Pare. Oo, ikaw. Gusto mo bang ibalik ang dati mong lakas? Yung konting kembot lang ay tigasin ka na instantly. Subukan mo ang Turbo Dietary Supplement for Men. 100% safe and effective. Turbo para sa lalaking tigasin. Subukan mo. Santon Plus Herbal Soap. Si Aida Cordero, taga Putiki. Itom bala sa akong panit sa bunyahan ko. Karwa, katlo ako nagamit ang Santon Plus Herbal Soap. Dura ang akin itom sa mga panit. Santon Plus Herbal Soap. Nanamigin! Santon Plus Herbal Soap. Isang tunggod na yang nararamdaman, kayang tanggalin sakit sa ating katawan. Mabisang paraan, gamitin mo na lang. Gagaling lahat ng ating nararamdaman. Ang Santon Plus Gold ay sulit tayo na't gumamit. Immune system natin lalong lalakas. Ang mga sangkap ay organic, safe na safe. Don't panic, ang sakit sa atin ay di natatalab. Santon Plus Gold lang ang aking iniinom araw-gabi. Marami tong sangkap na sakin ay waging-wagi. Spirulina, mangustin, garlic at ampalaya. Malunggay na, napakarami pang dalang sustansya. Panay ka iwas sa sakit pero palaging nahihilo. Di ka makaiwas, dagdagan mo pa ng bisyo. Di ka natatablan yan, gamitin mo lang ang Santon Plus Gold. Siguradong tanggal lahat ng iyong nararamdaman. Mabisa gamit ko ito, nakakagaling pantanggal ng ubo. Kahit anong tumor sa katawan mo, kaya niyang tunawin gamit ang Santon Pari ko. Subukan mo na lang kasi ito, siguradong giginhawa pa ang pakiramdam mo. Kaya't mag-Santon Gold na kung gusto mong healthy ka. Halika't ako'y sabayan. Kung gusto mong gumaling ka, kahit anong sakit pa, ito ang tanging paraan. Santon Gold na yang nararamdaman, kayang tanggalin sakit sa ating katawan. Mabisang paraan, gamitin mo na lang. Gagaling lahat ng ating nararamdaman. Ang Santon Plus Gold ay sulit tayo na't gumamit. Immune system natin lalong lalakas. Ang mga sangkap ay organic, safe na safe. Don't panic, ang sakit sa atin ay di natatalab. Kung mamati ka sa XFM. Sa una, wala pa ko nagpamati sa XFM, ginatawag nila akong agi. Kung mamati ka sa XFM. Pero subong nga nagapamati na ako sa XFM, testingin nyo! Tawagan nyo ko ba lang agi? Sige! Hello? Oh? Ha? Arvel? Pang! Sungkot ko pala sa imo, dugay ka na wala katawag-tawag. Ano? 3 ka bulan na nga wala ka kabayad sa motor mo? XFM. Katropa mo! Exciting! Mga katropa, exciting dito! XFM, katropa mo! Ang nangungunang radyong pinapakinggan nyo. Mga katropa, kami nang bahala sa inyo. Sagot na namin ang kulitan at tawanan na palagi sa balita't kaalaman. Butenga ang ngiti mo, exciting dito. Saan man sulok ng mundo, kami ang katropa mo. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa
katropa kong XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa kong XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. XFM. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. I just feel it all the time. Oras sa XFM, Radyo Patrol, Iloilo, alas 7:22. Mayong aga sa inyong tanan, nagapalayag na ang palatuntunan Bullseye. It's a Thursday, Webes, sa ito sa ring pagparagad. Today is February 26, 2026. We're down to the second or third to the last day of February. Duha na lang kadlaw na bilin. 27 kag 28 ang bugto ng inurangos sang bulan sang Pebrero. Sa ato sa ring pagparagad kon panahon ng paghambalan dari karon sa siyudad sa Iloilo, manayanaya nga ato sa ring panahon mainit na ang silaksang adlaw as of this broadcast time 7:23 in the morning dari karon sa siyudad sang Iloilo, dari sa broadcast center area sang XFM Iloilo sa Villa Consolacion, Barangay Tabuk, Subaharo, Iloilo City. Sa ato sa ring pagparagad sa gihapon upod ato sa ring mga katrupa reporters, magadulong kami sa inyo sa nagapahuna nga mga balita kag informasyon. Sa gihapon upod ang inyo sa ring katrupang Josil Banyas. Kung may ara ka mo mga ipalabot sa ring mga informasyon, greetings dari sa XFM, ano man nga mensahe inyo sa ring ipalabot. Ladies and gentlemen, paki-text lang ina sa ato sa ring text hotline 0950-975-6970 o rinigani i-PM sa ato sa ring Facebook page ang XFM Iloilo 100.7. Hindi pagkalipating pag-like, pag-share, kag pag-follow sa aton sa ring Facebook page kag sa aton sa ring mga Facebook posts. Sa tanan man sa ring naga-monitor worldwide sa pag-broadcast sa XFM Iloilo via our live streaming sa duha tanan ka mga Facebook pages tang XFM Iloilo 100.7 kag XFM Radio Patrol Iloilo, wherever you are. Nagapalayag na palatuntunan Bullseye sa gihapon upod ang inyo sa ring katrupang Josil Banyas. Sa mga nagapauna nga mga balita kag informasyon, ladies and gentlemen, sa national scene nagarinabuab karon ang mga developments sa flood control corruption. Labi na gid nga nagligad nga adlaw nagwa ang 18 tanan ka man nagpakilala mga anay empleyado ni 𝐷𝐢𝐭𝐡, anay congressman kag chairman sang Committee on Appropriations before he resigned, but nowhere to be found right now. Believed to be he is abroad. Pagkatapos nga nagrabuab ang isyu may kangtanan sa flood control corruption. So ang 18 ni ka mga anay empleyado ni 𝐷𝐢𝐭𝐡, ini sila mga miyembro sang Philippine Marines. Ang iban sini way na sa serbisyo. Ang iban believed to be ara pa sa serbisyo until mga biyan ini sila got employed by 𝐷𝐢𝐭𝐡. At the same time, may miyembro sang Philippine Army. Anay miyembro sang Philippine Army. And may isa pagid ka enlisted personnel. Nagwa kag nagsiling nga sila ang naga-deliver sang kwarta nga malita, ang iban nasulod sa puyo-puyo, ang iban nasulod sa karton sa naglain sa mga personalities. Masakit ini mga biyan kay ginulamid nila. Number one, ang presidential family. The President, BBM, the First Lady, Liza Marcos, and ang presidential son nga si Congressman Sandro Marcos. Nagka-deliver man sila sang kwarta, sakay sa private plane or sa chopper pakadto dito sa Ilocos Norte upod sa kay 𝐷𝐢𝐭𝐡 mismo sa balay sa mga Marcoses. At the same time, ang mga naulamid pagidiri, damo ni sila. Naulamid dari si Anay Senator Antonio Trillanes nga sa ilan narration, amo daw siya ang nag-guide or siya ang handler sa mga ICC investigators
sa nagpadulong diri sa Pilipinas way back mga December 2023 up to 2024 agud imbestigaran ang war on drugs ni former President Rodrigo Duterte. Amo ning rason kung nga na preso dito sa The Hague si former President Rodrigo Duterte sa kaso nga crime against humanity. Inatawag nato siya nga mass murder nga nagkinabo state-sanctioned killings as alleged committed during the time of former President Rodrigo Duterte sa iya sining nga war on drugs. With that, ladies and gentlemen, may naulamid pagidiri ang mga nagkalanahin sining mga matagas ng opisyal sa gobyerno. May mga senador nga nagkalaulamid nga ginhingalanan. Hindi tanan, iniya sa delivery lang. Why di labot ang insertion? If we speak about delivery, ang kwarta nga nabaton ni Saldico nga ginpang-deliver sa mga nagkalanahin sila nga mga politiko kag government officials. Kaya mga senador dari ang mga incumbent senators nga nadala sa number 1 dari si Senate President Vicente Soto III. Reportedly, gin-deliver ang kwarta sa iya sining opisina. Next dari si Senator Loren Ligarda. Ang isa pagid ka senator dari nga gin-deliveran man kuno kwarta malitaman si Anay Senate President and now incumbent Senator Francis Chis Escudero. Kabahin lang ini sila sa mga senador nga incumbent. Isa dari ka incumbent pagid niya nadala sa amo ini si Senator Mark Villar na DPWH Secretary sang tiyempo ni Digong. Kagang isa dari nga na-mention amo mga biyan si Senator Erwin Tulfo. Pero Senator Erwin Tulfo is newly elected senator. Before siya mangin senador, siya nagapangaragad bilang secretary sa Department of Social Welfare and Development o kon DSWD. At the same time, may mga former senator nga nahingadlan, just like Senator Ramon Bong Revilla Jr. Si Bong Revilla priso karon kay may kaso sa ginapatubang angot reportedly sa pagbaton niya sang kickback sa flood control project niya. Why man gani ma-implement? It was a ghost project according to ICI and DPWH. Mga top government officials nga nahingadlan nga nakabaton man kuno mali-maleta nga kwarta si COMELEC Chairman George Garcia. Tinga nakabaton man siya sang paldo-paldo sinihaw. Para sa ano? Ang nabaton niya paldo-paldo ni Chairman George Garcia sang Commission on Elections. Kag madamo sini nga mga congressmen kag congresswomen. Dari sa aton sa siyudad sa Iloilo, 3 ka mga incumbent congressmen and congresswomen ang nadala, 2 ka congresswoman or congresswomen ang nadala. At the same time, ang congressman representing Oswag Iloilo Party List, si Congressman Joang sang Oswag Party List, si Congresswoman Janet Garin of the 1st District, and Congresswoman Jam Baronda of the Lone District of Iloilo City. Madamo pa sang iban siring mga congressmen and congresswomen ang nakabaton. Most of them, according to the narration sang mga naglinuwa ni nga 18 ka mga anay empleyado ni Saldico as presented through their spokesperson and lawyer nga si Attorney Livy Baligod, mga miyembro ini sang una sang Quadcom. Nagambalikaw nga Quadcom, 4 ka mga committee sa House of Representatives. Dumduman nyo to. Nga na popular ang hambal bala ni Congressman Stephen Paduano sang Negros nga you're lying. I will cite you for contempt. Ang ginbansagan nga si Mr. Contempt bala, kalakip siya sa nakabaton. Kalakip man diri sa mga nakabaton, ang mga ginatawag naton nga na belong sa progressive groups. Just like for example sa anay congressman representing the progressive group sang Kabataan Party List nga si anay Congressman Raul Manuel
si Arlene Brosas, kalakip dari si anay Senator Laila de Lima, dalasa man siya. And kalakip dari, ladies and gentlemen, si Congresswoman Franz Castro. Ang mga vocal at the time sa House of Reps ang nadalaman sa listahan, 25 na sila tanan mo. Just like Congressman Benny Abante, Congressman Zia Adyong, Congressman Ace Barbers, amo ni siya ang lead committee chair sang Quadcom, sa tanan nga mga siyang chairman at the time sang Committee on Dangerous Drugs sa House of Representatives. Congressman Joel Chua, dumduman nyo si Congressman Joel Chua nga he was confronted by the Vice President saying, andito ako, at ang ibig nyong sabihin, pinapakilala nyo na ganito yung kaalaman ninyo sa batas, dito po sa House of Reps. And si Congressman Dan Fernandez, mga very, very vocal sang tiyempo nga may Quadcom hearing. Congressman Jervel Luestro sang Batangas, Congressman 𝐁𝐷 sang Zambales, Congressman Joseph Paduano, amo ni si Mr. Contempt, Congressman J.J. Suarez. So, ini, ladies and gentlemen, at the time, si Congressman pa at the time, si Erwin Tulfo, before he was elected senator. So, kabahin man sa nadala sa listahan. Congressman Manix Dalipi, Congressman Ching Bernos, Congressman Jose Alvarez ng Palawan, Congressman Stella Kimbo, former committee chairman sang House Committee on Appropriations after Saldico resigned as congressman representing ako Bicol Party List. So, amo ini mga abyan, ang sitwasyon right now, ang pamangkot man lang diri kung paano nila ini i-substantiate. Wala bala sang may gindugang o kung wala man sila sa may ginbuhin sa ila sining man narrations. Ang ila sining man narrations bla as presented during the press con, kag sa ila sining pagwa nga kopya pero unsigned, kag not notarized, nga joint sworn statement supposed to be. Amo bala ina ang ginatawag naton sining panindugan nilang aligasyon nga nakakuha sang mga mali-malita nga kwarta, ang mga personalities that we've mentioned. Ang isa ka pinasahi diri, ladies and gentlemen, kay kundi ginapanghatagan kuno sila sang mali-malita nga kwarta, ang kapinasahi diri iya amo ang Bucor Chief nga si retired General Gregorio Catapang. Kay instead nga siya ang maghatag sa siya ang hatagan kwarta, mali-malita, ang narration sining mga naggwa nga mga anay empleyado ni Zaldico nga siya yang naghatag kuno sang maleta, mali-malita nga kwartaya mo. Diin naghalin. That's it, ladies and gentlemen. Secretary Chu Laurel, o Laurel Chu, sa Department of Agriculture, isa man sa ginmensionar nga pangalan, nga kuno nakabaton man sang paldo-paldo nga kwarta. Ang pinakamasakit of all of these people, ladies and gentlemen, amo iya ang presidente. Kaya mismo dito kuno sa Ilocos gin-deliver. May mga deliveries sa mga balay, ang iban sining deliveries, amo to ang ginhambal ni anay Blue Ribbon Committee resource person nga si Orly Gutesa, miyembro man sa Philippine Marines, nga dira mismo sa Aguado Street, tabok lang gid sang Malacañang, nag-deliver man sila sang paldo-paldo kag mali-maleta nga kwarta. All in all, ang gin-deliver nga kwarta halin sa kay Zaldico 805 billion pesos. Now, with this, ladies and gentlemen, may mga nagasiling nga may mga inconsistencies sa ila sining mga statement. Ang aton man lang sinidari nga pagtanaw, sa 18 ka naglinuwa nga ini, unless otherwise may mag-recant
sa iya sining statement, mabudlay ti punon kag paistoryahon nga isa lang ang tuno ang 18 ka tao. Kung mga isa duha lang ka tao siguro pwede mo mag-guide. Pero ang 18 ka tao kabudlay ini, ladies and gentlemen, pakantahon of the same tune. Nga palarihos ang ila sini nga tuno kag nagakomporme sa hambal sang isa kag isa. Amo ini ang ginapanghawiran ta nga may semblance of truth ang ila sining ginpabutyag. On the other hand, ang mga inconsistencies, just like for example, ang pag-atake sa iban sini sa ilang kuno, some of them nga miyembro sang Philippine Marines were dishonorably discharged. Maghambal ikaw nga dishonorably discharged, nakakumit ikaw sang sala sa rules sa military. Ha? For example, labi nag-awol ikaw, you will be dishonorably discharged. Ha? So, why kita kay balukon sino ini? Ha? Sa 16 ka mga nagpakilala, Marines, ang dishonorably discharged. Ang iban, mga bataon pa, amuning mabasahan ta sa social media, nga bataon pa paano sila nga nangin anay membro sang Philippine Marines. In short, nag-retire. You know, ang Philippine Marines is under the Philippine Navy. Ang Philippine Navy, sa unique iniya sa Philippine Navy, they have this system nga kung makasulod ikaw sa Philippine Navy, you will be given a contract, but you are a permanent employee, but under contract. Daw contract of service, blah, but you are considered to be permanent. You have a retirement benefits. First contract nimo is good for 5 years. 5 ka tuig na. And ikaw hatagan option to renew for another 3 to 5 years. And after 10 years of service, you have the option to retire. Or continue sa imong sining serbisyo and sign another contract 3 to 5 years. Depende sa imo kung pila ka tuig ang imo sining ihatag nga serbisyo sa Philippine Navy. Debla may mo nga sistema yung Philippine Navy that is unique with the Philippine Navy, wherein ang Philippine Marines is under the Philippine Navy. Ang mga branches of the Armed Forces of the Philippines bala, the Philippine Air Force, the Philippine Army, and the Philippine Navy. Attached dira ang Philippine Marines. So with that, ladies and gentlemen, wala pa kita sang kumpleto nga background sa mga mga whistleblowers, shall we say, nga anay empleyado ni 𝐷𝐢𝐭. Pero regardless ang ilan man sining mga backgrounds, we would like to know kung bala initanan may mga supporting documents and evidence nga nagasiling nga really nakadeliver sila kwarta sa kay amuni, sa kay amuna. Wala pa sang timeline sa mga specific kagin pagwa sa ilan narration kag sa ila sini unsigned nga joint affidavit yagin pagwa. Wala sa specific nga oras, tiyempo kag kung sino ang nagbaton. Ha? Ang mga natawag naton the tiny details in order to scrutinize sa ila sining mga statements if they're really telling the truth, nothing but the whole truth. Amo ina ang ginahulat-hulat naton, ladies and gentlemen. Ti sa diin ta ina pwede mahibaluan. Ti kon ara nas korte ang ila mga affidavits and during the cross-examinations kung may kaso na. Galing kiti way pa kaso subong. Wala pa man sila nagkaso sa kung sino dapat kasuhan. Way pa man sila ginkasuhan bangod sa ila sining mga allegations nga very, very damaging. So with that, ladies and gentlemen, mahibaluan ta ini kay si Senator Amy Marcos ang nag-sponsor sang resolution calling for investigation. Investigaran ini nga mga revelations sang anay mga empleyado, security escort, security team, security consultant ni anay Congressman 𝐷𝐢𝐭. Galing kiti may mga specific sila nga mga lugar nga gin-mentionar even though without specific date and time. Amo nang mga gusto pagin naton sini nga ma-attach sa mga specific nga lugar nga
ginmensionar nila. Just like for example, ining balay sa Forbes Park, ha? Sa balay ni Zaldico, ang mga specific hambal nila, gina-deliver sa balay ni Zaldico. Dira ginaisip ang kwarta using the counting machine. Upod ang mga salaliga ni Zaldico, ang iya sila nga mga staff. Just like for example, ang prominent diri nga gina-mention, amo ni si Paul Estrada. Kaya may picture nga gin-present nga si Paul Estrada, ara sa picture, may bundle-bundle sa kwarta, and then may counting machine nga may ginalunod nga kwarta. So, may mga dapat pa kita klaruhon dira. Sang kasano ini? Ha? Ining mga bundle-bundle nga kwarta, diin naghalalin ini. We don't know. Only Zaldico could tell. Ang problema, si Zaldico karon is nowhere to be found. Believed to be he is abroad. Siya ang may dako dali nga papel para makakonect sang tanan nga mga dots. Hindi lang kay data, dots kay nga may delivery sa House of Representatives, may ara sa townhouse dito sa Forbes Park, may ato dito sa Ilocos Norte, may ato dito sa Manila, di ba? May ara sa balay sa iban sa nga mga kongresista or public official nga ginpang deliver, and several other places mentioned. So, ang makakonect sinitanan kay ang mga nagwa nga ini nga 18 ka mga nag-aligar former employees of Zaldico. Naghakot lang sila ka kwarta halin sa balay sa Forbes Park ni Zaldico and gina-store sa BGC. May sa penthouse, maghamali ko penthouse pinakibabaw na. Sa BGC sa penthouse, dito gina-stack ang iban sining nga kwarta before i-deliver sa mga ginpang mensionar sang 18 ni nga mga personalities. So, naghahakot sila pakadto sa penthouse, halin sa penthouse sa BGC, Bonifacio Global City ng BGC sa Taguig. And then, i-deliver ina sila man, reportedly. Hindi sila tanan, kundi bulos-bulos. May tuka-tuka. So, amo nang ila narration from Zaldico to BGC Penthouse, pakadto sa final destination to the recipient. Siningin pang-deliver nga male-maleta nga kwarta believed to be halin sa proceeds sa kickback sa mga projects, flood control projects. Basi kung may iban pagid sining nga mga sources bla. We don't know. Pero believed to be halin ini sa kickback sa flood control projects. So ang pamangkot paano nakatipon si Zaldico sa amo nakadamo nga kwarta 805 billion. Ari. Kung ini tanan libuhon, ladies and gentlemen, ang 1 billion libuhon tanan na nabugkos sa bangko. Buta mo doon sa bangko ng paghipid. Ang 1 billion, ang estimate, ang iya sini area nga ma-occupy is 5 feet by 5 feet by 4 feet. 5 feet ang width, 5 feet ang length, and 4 feet ang taas. Amo ina ang 1 billion. Lunsay ina libuhon. 1 billion ha? Could you imagine that? Kung ang atop sang kwarto, for example, just like sa BGC, is with the height of 8 feet. Buta mo sini, saksak sa ibabaw. Mag 805 billion, kung tingbon mo ina, buta mo para waki abi 800 billion. I-divided by 2 mo, that's 400. Diba? Kaya 8 feet mo, 5 by 5 by 4. So, duha ka tangkas bali, sang 5 by 5 by 4 by 8. May mo nga 5 by 5 by 8 equals 2 billion. So, ang 800 billion, divide mo sa 2, buta malun sini may 400. Could you imagine that? I-multiply mo to 400. Ang 5 feet by 5 feet. And that's 25 square foot. I-multiply mo by 400. Pila na katropang dyan, Ray? 400 times 25.
5 by 5 square foot mo or square feet. That's the area nga ma-occupy niya. In short, kinahanglan nimo ang around 425 times 400. 4 times 25 equals 100. 10,000 square feet. You need 10,000 square feet of an area with the height ang tinangkas ka kwarta nga 8 feet. So you need 10,000 square feet. I-divided by 3 mo na. In short, madalaga nina mga 300 to 350 square meters. Lonsay kwarta unod ya. Inaya 800 billion konting boni mo, ladies and gentlemen. Malusod guro ang salog mo sinisang amo na kadamo guro nga kwarta konting bon mo, no? Galing kay hindi man masupot gid nga 800 billion tanan, no? Pero kung taguon nimo, kung i-stock nimo amo na kadamo, ladies and gentlemen, amo na ang espasyo nga kinanglanon mo para matago mo na ang mga 800 to 805 billion pesos all in 1,000 denomination. So, si Senator Amy Marcos sponsored a resolution nga paimbestigaran sa appropriate Senate Committee ang revelation sang 18 tanan ka mga nag-aligar empleyado sang una ni Zaldico nga buyagyag nga sila ang naga-deliver sang kwarta sa mga congressmen, senators, cabinet secretaries, and iban pa. Ang pinakamasakit sining igo amuang sa ICC, the International Criminal Court, because sa aligasyon sining mga anay empleyado ni Zaldico, nga iban miyembro sa Philippine Marines kag Philippine Army, nga ang nagbaton kuno sang $2 million ginpabayluhan nila. $2 million. Amo si Anay Senator Antonio Trillanes. And si Trillanes is the one nga naga-ibid-ibid, naga-guide, nagagiya sa mga ICC investigators at the time. Sang sila nag-conduct very discreetly sang investigation sa pag-substantiate sang claim sa mga complainants kag victims of the alleged extrajudicial killings nga nagkinabo during the Duterte administration. Not only as president, but during the time nga ini siya mayor pa sang Davao City. Here's the statement kag ang press conference upod sa kay Senator Amy Marcos sponsoring a resolution calling for appropriate Senate Committee sa pag-imbestigar sang ginpagwa nga mga aligasyon kag informasyon sang 18 ka mga anay, staff or empleyado ni Zaldico. Si Senator Amy Marcos. I have no notion if you in fact have seen or heard about it. It's a resolution directing the appropriate Senate committee to conduct an inquiry at the earliest possible opportunity into the alleged money delivery scheme involving 18 former military personnel employed by Congressman Zaldico and the reported cooperation of certain government officials with the International Criminal Court. And we were all dismayed by the revelations yesterday, and as a result, I am hopeful that this will be the beginning of a very serious and comprehensive investigation which will result in charges and punishment if there are guilty parties. At nananawagan rin ako sa ating magigiting na kasapi ng Philippine Marines na kung may paratang, ilatag ninyo ng malinaw. Kung may ebidensya, ilabas ninyo ng buong tapang. Kumbaga sa maleta, mananatiling sikreto ang laman niyan kung hindi ilalatag sa lamesa at bubuksan.
dito natin buksan sa Senado at suriin ang maleta ng katotohanan. Hindi maaring trial by publicity ang mangyari. Hindi maaring ang institusyon ng Senado at pati na rin ang Kongreso at ang dangal ng bawat halal ng bayan, Senado man o Kongresista, ay mayurakan ng walang kalaban-laban. Batid ko na nagpahayag kayo na nais ninyong tayuan ang mga pahayag ninyo under oath. Yan din ang aking inaasahan at susubaybayan. Tama ang hakbang na yan upang maging opisyal ang lahat. Pinoprotektahan ko ang Senado hindi dahil sa mga personalidad, hindi dahil kaibigan ko sila, kundi dahil ito ang tinig at tanggulan ng ating bansa. Kaya kung ang mismong tanggulan ang inaakusahan, marapat din na dito magharap-harapan na. Sa ilalim ng panunumpa, sa ilalim ng batas, sa harap ng taong bayan. Huwag tayong masiyahan sa likod lamang ng isang press conference. Kung kayo'y tunay na naglilingkod sa katotohanan, magharapan tayo dito sa Senado. Ang Senado ay hindi tatakbo o tatalikod, lalo na kung may nadawit na hindi dapat. Sa aking mga kasama na senador, ito rin ang pagkakataon para linisin ang inyong pangalan at itindig ang dangal ng institusyon. Maraming salamat po. Andito naman po yung affidavit. Siguro nakita naman ninyo yung joint affidavit na mahaba na ginawa ng ating mga Marines kahapon. Ang balita ito ang karugtong ni Sergeant Gutesa at may susunod pang 12, 12 pang Marines na lalabas. Meron ring sasabihin. Tungkol dito, duty rin kay Congressman Saldico dati. Meron rin umiikot na iba't ibang mga link matrix. Siguro nakita na rin ninyo. At ang talagang binibigyan ng pansin nito at dinidiin ay yung mga mastermind. Sapagkat alam naman natin lahat na hanggang ngayon, ang tinutumbok pa lamang ay yung mga small fry ika nga, yung mga dilis, yung mga maliliit at maliliit na kasangkot. Malaki man ang halaga, hindi sila yung mga tunay na mastermind. Tumbukin na ang mga mastermind at katulong natin ang ating magigiting na mga Marines. Yun lang po. Maraming salamat. Pwede may attach, i-addendum natin. May mali-mali Sabi, ang haba-haba rin kasi ng affidavit eh. Pati yung spelling ni Attorney Baligod, mali eh. This one. Yung sa atin, signed ba? Yung affidavit? Parang signed naman yata. Ma'am, how can we be assured na magiging objective kapag dito sa Senado inimbestigahan? Well, palagay ko, makikinig naman ang lahat kapag dumating sila rito at kahit ano pang pagkukuble ang gawin, maririnig ng tao ng direktamente. Po. Ma'am, meron na po bang nagparating sa inyo na meron din silang concerns for their lives? Especially after nga po nung nangyari kay Sergeant Gutesa. Oo, hindi natin alam kung ano nangyari kay Sergeant Gutesa, pati yung kanyang pamilya nanganganib. Lahat itong mga Marines na to, matagal ko nang naririnig na nais lumabas, yun nga lang, nag-aalala sa kanilang buhay, ang trabaho at buhay din ng kanilang pamilya. Ma'am, if ever po mag-agree sila na humarap po dito sa Senado, hindi ba can the Senate... nagbo-volunteer yung Attorney Levy kahapon? Opo. Na patawagin daw sila at handang-handa daw sila. Can the Senate offer them any protection po? I hope so. Karapat-dapat lamang na talagang protektahan sila. Ang mahirap sa Pilipinas kung tutuusin kung yung mismo pang whistleblower ang pinarurusahan eh. Dapat may sadyang witness protection tayo. Ma'am, have you spoken with the majority about this? Are they also available? Wala, nagulanta talaga ako kahapon. Nagulat lang kaming lahat. At nakikinig ako actually dun sa ICC, di ba, ikalawang araw ng pagbunyag ng confirmation of charges. Kaso, lumitaw ito, no? Pinapatay nga yung storya eh. Kaya inaasahan ko na sa pamamagitan ng resolusyon, marinig natin ang katotohanan. Pero, yun nga, nakikinig ako dun sa ICC. Biglang eto nga ang naging balita. Nagulat ako
At may $2 million pa raw para sa ICC, sa gastos ng ICC. Nakakagulat naman yun. Kung binayaran yung mga investigator, pwede ba naman nating sabihin na bias yan o binili yung ebidensya, contaminated ba yan? Ano ba ang status niya? Ano ba ibig sabihin niyan? Tapos maya't maya, inaabutan pa ng paper bag at kung ano-ano pang pandagdag daw sa kanilang sa kanilang chibog, tirahan, kung saan-saan lakad nila, nakakagulat naman yung ganun. Ma'am, in other news, may napili na daw si VP Sara na VP niya. Okay. So, dira lang anay kita sa iti politikana ng ginestoryahan. So, paimbestigaran ini may resolusyon si Senator Amy Marcos nga paimbestigaran sa Senado. Ano nga committee? The appropriate committee, the way we look at it, is as the Senate Blue Ribbon Committee with the no kon batunon ni Senator Panfilo Ping Lacson. Bangod ka may issue karon nga nag-haunt sa Senate presidency and sa Senate President nga kuno nakabaton man sa sang mali-maleta nga kwarta. Number 2, that includes Senator Lacson, believed to be, ginapatihan na, nga nakabaton sila sang paldo-paldo nga campaign funds. Believed to be ang campaign funds halin sa kickback sa flood control corruption. Kay may revelation nga ang pundo para sa kampanya sang mga senador sa idalom sang alyansa para sa bagong Pilipinas, amo ni 12 sila, 11 na lang kay tigin si Kway nila sa Amy Marcos, naghalin sa kay 𝐁𝐔𝐋 Adrian Bersamin. Nga ang kwarta amounting to around 8 billion pesos nga campaign fund, si 𝐁𝐔𝐋 Adrian Bersamin ang naga-account. And ini mga biyan ginpanagtag sa mga senador sa idalom sang alyansa para sa bagong Pilipinas. Ang pamangkot, nakabaton si Senator Ping, nakabaton si Senator Vicente Soto III, sino pa gina miyembro sang alyansa, Senator Mark Villar, Senator Camille Villar, Senator Loren Ligarda, Senator Pia Cayetano, Senator Lito Lapid, Senator Bong Revilla, galing yan na pierde, di ba? And several other Senator Rafi Tulfo, Senator Erwin Tulfo, nakabaton bala sila sang campaign fund, halin allegedly sa kay 𝐁𝐔𝐋 Bersamin, nga gin-deliver sa kay Bersamin ni 𝐁𝐔𝐋 Anay sa DPWH Bernardo, amounting to 8 billion, intended for expenses sa campaign sang alyansa para sa bagong Pilipinas senatorial slate. Di amo nang naga-haunt, amo nang nagalagas nga isyo karon sa mga senador sa idalom sang alyansa para sa bagong Pilipinas. Kay tisa na man lang ang hindi miyembro sang alyansa para sa bagong Pilipinas. Senator 𝐿𝐶 Escudero is miyembro na sang alyansa para incumbent si Senator 𝐿𝐶 Escudero, de blanc. Hindi siya re-elected. Sa 2028 pa matapos ang iya sining termino. So with that, ladies and gentlemen, may baluan ta dari ang detalye. Again, why kita nagasiling amo na gid ini ang kamaturan. There might be may mga aligasyon nga basi hindi nila masuportahan bala sang mga ebidensya. Hindi nila matindugan but hearsay. May baluan ta ina sa Senate inquiry nga pagahimuon. Kabay pa nga dasigon sang Senado, agud to nga mathagan kita tanan. Ang importante sini mathagan kita. Ang isa pa lang ka side of the story na batiantay. Ang aton sini nga mga congressmen, we would like to get also their statement. Just like for example, there is ato sa ILOILO. As far as they're concerned, may statement there is si Congresswoman Janet Garin nga it is but lies. Bota man sila binutig, himo-himo istorya. Si Congresswoman Jamjam Baronda also issued statement. Pwede no kung mapakita tang statement ni Congresswoman Jamjam Baronda, katropang John Ray, no? Nag-issue na sang statement si Congresswoman Jamjam Baronda denying all of these allegations. Ina sa iya sining statement nga pinagwa
while we are waiting for the statement coming from Congressman Jo-Joang. Kiti tatlo ni sila nga mga incumbent from Iloilo nga ginmensionar. Ang isa, former congressman representing Kabataan Party List, taga Iloilo na si Congressman Raul Manuel mo. Na-mensionar siya. Kaya at that time, congressman pa siya, nag-end ang iya termino sang June 30 of 2025. Before June 30 of 2025, ang mga deliveries nga nagkahinabo. According to the claims, sino mga anay empleyado ni Zaldico nga mga miyembro sang Philippine Marines kag miyembro sang Philippine Army. So with that, ladies and gentlemen, bantayan kag sundon ta ini. Kinanglan mabinantayon kita. Hindi lang mahambal nga ti full of inconsistencies, or if not, mahambal nga ti ang background nila hindi manami, hindi mayad. Ang background nila, they were dishonorably dismissed, some of them sa serbisyo, but it doesn't mean that they are not telling the truth. Or maybe, part of their narration, may matuod. Kung may ara gid man ka matuoran, ang pamangkot sinis, paano nila suportahan sang ebidensya? Kaya nga, tikon sa mga litigation pasang kaso, kung sa mga kinasuhay na korte, it's not what you know, but it's all about what you know that can be supported by evidence. Nga pwede mo mapamatud-an nga may natabo gid man nga amo ina. That's why nga may mga bagay-bagay nga nahibaluan ka, kumbinsido ka nga natabo ina, pero hindi mo magamit sa korte because hindi mo masubstantiate sang mga ebidensya. Hindi mo masuportahan. So amo ni ang ginapaabot naton, ladies and gentlemen, sa Senado. Kung maumpisahan na ini, imbestigar sang Senate. Tambal yan ni Congresswoman Julian Jamjam Baronda sa iya sining press statement. Sila niya, I choose not to engage in falsehoods and will instead pray for truth and fairness to prevail. For clarity, my name was never mentioned in the inquiries conducted by the House, the Senate, or by the ICI. The only reason I can think of for my name being dragged into this latest political circus is my association with the local personality who was someone critical of the previous administration and who is helping me navigate local politics. Ti ang iyalang ko no, I trust in the discernment and wisdom of the Ilonggo people to see matters clearly and judge based on truth. In short, ginatanaw dari ni Congresswoman Jamjam Baronda, nga sini association to that somebody critical of the previous administration was the reason kung nga nadala ang iya sini nga pangalan. Remember, we have 317 congressmen and congresswomen. 317 ka mga congressmen and congresswomen may ara ang House of Representatives from the entire Republic of the Philippines. Ang pamangkot sila kay 25 ang ginhingalanan dari. Why is it nga sila lang? Why is it nga sila lang? Si Congressman Joang hindi mo man nagani mabatian to. Talagsa man lang nagatindog to. Si Congresswoman Jamjam Baronda from time to time, ang very combative dirati si Congresswoman Janet Garin Diba? Pruti tanan gani sila naghipos man during the investigation. They all denied their ning party sa flood control corruption, ladies and gentlemen, diba? So, ang kay Congresswoman Jamjam Baronda, nga it's all about politics. Ang i-association to that somebody nga critical to the previous administration, navigating local politics. Sinuhi na siya. Your guess is as good as mine. I don't want nga pamunuan kag i-mentionar ining tao, but you know kung sino ginatabid-tabiran ni Congresswoman Jamjam Baronda kag sino ang nagatabid-tabid sa iya. Nga nakaagi man diri sang pamulitika sa syudad sang Iloilo. Nga critical to the previous administration.
atong naghibi-hibi bala during the inquiry bala sa House of Representatives. Dumduman nyo to? Ang may guess, ako niya guess, atong gin-mention bala ni President Digong Duterte bala, kung hindi umalis, papatayin talaga. Dumduman yung way katapos termino ya, tapos nalagyo kay ginlawag ni Digong. You see? So, amo mala ng personality dari nga naga-ibid-ibid kay Congresswoman Jamjam Barondan, very critical of the Duterte administration. Debla? Kag upod, naga-ibid-ibid sa iya, kag ibid-ibiran man ni Congresswoman Jamjam Baronda. So, para kay Congresswoman Jamjam Baronda, it's all but politics. Politika lang ini. So, ang pamangkot sini, sinong tumok sa iya? Paano abisa lawagon sa mga Philippine Marines nga ini? Sang Philippine Army nga na-employ ni Saldico, kilala siya how? According sa narration sa mga Philippine Marines kag Philippine Army members, nga empleyado sa una ni Saldico, hindi nila kilala ni mga tao nga ini. Labi na gid ang dari sa aton si ILOILO, si 𝐁𝐤𝐿. Hindi nila ni kilala. Si Janet Garin, hindi nila kilala personally. Si Jamjam Baronda, hindi nila kilala personally. Nakilala lang nila, hay nakita nila sa TV. Ina konsandiganta ang ila sining nga mga narrations. Tikon maghambal ka nga hinga buton nila. Sinong nga hinga buton nila? Nga Dibla? Kaya tiway man sila labot ng 18 ngayon sa local politics na din syudad. Do you think ang mga local politicians dari sa siyudad sa Iloilo, kag local politicians sa 1st District, gin-influensyahan nila ang 18 nga ini, ang kontra nila ba ni Congresswoman Janet Garing, kontra ya sa politika, kontra ni Congresswoman Jamjam Baronda, kontra ni Congressman 𝐤𝐤𝐿, gin-influensyahan nila ning 18 kag si Attorney Levy Baligod, nga spokesperson sang grupo nga ini kag lawyer representing the group, gin-influensyahan nila sang kontra nila kag gambalon, lawagon mo na si Jamjam, lawagon mo si Janet, kag lawagon mo si 𝐤𝐤, Triple J, Jamjam, Janet, kag 𝐤𝐤. From Iloilo, Triple J. May lang way mag-congressman si John Ray, way mag-congressman si Joe Silva, 5 J's tani. Dibla? Ti daw budlay guro patihan niya na influensyahan nila sang kontra nila ni. Andi si Otso ka mamal, lawagon mo gid si Jamjam, dalon mo des listahan ha. Lawagon mo si 𝐤𝐤, dalon mo gid des listahan na. Kag si Janet niya lawagon mo dalon mo gid sa listahan da. Tanan ka mo, 18 ka mo. Hindi man pwede nga makumbinsi mong 18 si Attorney Levy Baligod, ini mapagkumbinsihon. Kabudlay by virtue of number. Sa numero, kay kung mga isa duhala na, pwede ka ibid-ibid to. Noy, excuse lang bi ko daw. Diyan mo mandalalawagon mo. Hindi lang ko bida pagdala sa lista. Kaya nga, if you omit, for example, one congressman or congresswoman, let's say for example, i-omit mo either si Congressman 𝐤𝐤𝐿, si Congresswoman Jamjam Baronda, or si Congresswoman Janet Garin, kahibalo, kag may nakahibalo sinahaw, except ining 18, kag ang mga tao malapit pagid kay Saldico, ang iyang staff, kag kay Saldico mismo, kag ang iban niya mga congressman, why not may nakabalo sini? Nobody. As in, wala sa minagwa, kag naghambal, siya si Kuana nakabaton man na. Si Kuana nakabaton man na. Among their peers sa House of Representatives, wala. Except ang 18 nga ini. Kiti sila kuno nag-deliver. As far as their memory can serve them right, amo ni ang mga tawo, amo ni mga public officials, miyembro sang House of Reps, nga gindeliveran la kwarta. May lugar eh. Parehas kay, tatlo lang focus lang, taga Iloilo lang ha. Kay Congressman 𝐤𝐤𝐿, dito ya kuno ginkuha sa townhouse sa Forbes Park. Kay Congressman Jamjam Baronda, sa townhouse sa Forbes Park. Sa kay Congresswoman Janet Garin, may delivery sa House of Representatives kag sa townhouse, buduro gid ana ba?
gin-deliver pag ikunong sa House of Reps kag dito sa townhouse sa Forbes Park. Di gin-specify ang lugar kung diin gin-deliver. So ining pag-specify sa lugar kung diin gin-deliver, allegedly, mali-maleta nga kwarta, ti kon mahimo-himo ka naman lang istorya, be granting for the sake of discussion niya, himo-himo lang ini istorya. Do you think, himo-himoan mo istorya, nga mo ni Kagamoto, ang masakit sini ladies and gentlemen, kon buhi pa kag-ara pa ang CCTV footages sa House of Representatives. Kag-ara pa ang CCTV footage, pasulod ikaw sa Forbes Park. Remember, ngang balay sa Forbes Park, lunsay na palibutan sang CCTV. Ang mga dalanon dito sa Forbes Park, puno sang CCTV. Halin pa lang sa entrance sang Forbes Park, which is a, tawag naton gated, nga classic, exclusive subdivision. Amo ning ilistaran sa mga rich and famous. Kaya ang balay dira milyon, multi-million. Balay dira bilyon ang iban. Sila na sang Valle Verde sa Pasig. Pero damo man ang Valle Verde dito mo. Mga exclusive subdivisions ini. Nga, remember, may mga balay dira, just like mga artista, wain sila labot Si Manny Pacquiao may balay da. Nabakal niya daw 375 million, 380 million. Remember? Nabakal ni Manny Pacquiao. And after few years, may isa pa lang kadikada, yung nabakal na, pila subong ang ayo sa balay niya? 2 billion. So amo na ang bilis ang balay ito. Richard Gomez may balay na da. Sila ni Losi. May balay na da sa Forbes. Si mga artista lang ako na. Si Gretchen Barreto may balay na da sa Forbes Park. Maybe not on the same sining location, pero within the Forbes Park. Mga exclusive nga mga subdivisions ini nga only ang mga rich and famous can afford. Because ang bilis ang balay, ladies and gentlemen. So why is it of all congressmen and congresswomen, 317? Paano kamo ginhandpick? Who influenced these 18 former employees of Saldico? Nga hingadlan, 3 gid na kataga Iloilo? Tingawain lagi hingadlan niyang congressman sa 2nd District House? Waik Baton? Why nila ginhingadlan ang congressman sa 3rd District House? Very, very vocal nga supporter sa Marcos administration kag ni House Speaker Anay Martin Romualdez. We are referring to Congressman Lawrence Defensor. Very, very vocal. He is a deputy majority leader. Si Congressman Lawrence Defensor. Si Congresswoman Janet Garini, if I'm not mistaken, is also a deputy majority leader. One among the deputies sa majority leader. Kaya ang deputy majority leader, or ang majority leader, is si Sandro Marcos. Diba? So with that, ladies and gentlemen, naagin handpick ining 3. Kaya hindi man gani kilala sila. During the time of deliberations, shall we say, duha man lang ang grupo gaway di subong sa Pilipinas sa politika, the Duterte and the Marcos teams. Duha lang naka-team. Kung hindi Duterte, Marcos. Ito ang pinaka-vocal ya of all congressmen naton dari, defending the administration. Si Congressman Lawrence Defensor, tingaway sa ginhandpick how? Way sa gindala-dahaw? Diba? Si Congressman Buboy Tupas, ay man gindala, former congressman, kiti asawa yung subong ang congresswoman. Si Congressman First Biron, ay man gindala. Why man sila di ginhingalanan? Paano nakalabot if we speak about gin politika kagin personal sila? Paano sila napilian? Ano gin raffle? No Santon plus gold capsule kag Santon gold coffee mix kag turbo dietary supplement for men kag Santon vitamin C nga may raffle kita. Ano gin raffle? Gin logo mambala. Logo. Sa litra nga J. Titinulok kay tanan nga may J.
Number 1, Janet Garin. Logo. Litra nga J. Jam Baronda. Mo naging logo. Pagin logo. Litra nga J. Joang. Tiano gin raffle? Do hindi man guro gin raffle At pamangkot sila, amo nang gusto naton maklaruhan sa Senate investigation. Paano sila ka-come up sa mga pangalan nga ini nga sila lang dari sa aton sa Iloilo ang ginhandpick buta malon ginpili kaginhingalanan. Amo lang man gid on the other hand ang aton sini with this 18 ka mga ana empleyado sa Saldico. Do you think you make us believe nga amo lang ni 25 lang na nililibira ninyo? Wala na sang iban? Basi kung may gintago kamo kag gin-suppress ninyo bala because kamo lang gid ang may ara karon sang credible footing to say nga amo ni ang mga tao nga gindeliveran nyo lang. Basi kung may gintago kamo, that's not fair. Hindi niya fair. Unfair niya para sa publiko nga may taguon kamong pangalan na. Diba? So, bantayan ta ng Senate investigation. Kay gusto tayo may bulan, are you sure? Amo lang naging deliveran ninyo. Remember, if we speak about membership sa committee, sa Quadcom, mga hindi magnubo sa 80 hasta 100 ka mga congressmen kag congresswomen may arada. Why is it 25 lang giningalanan? Kay most of them, miyembro sang Quad Committee. Miyembro sang Quadcom. Nga sila lang. That's why nga ang question niya ginahaboy, tas 18 ni, are you sure? Wala ka mo may gintago? Why ka mo may gin-suppress nga information? Kiti unfair ganis publiko, hindi sa mga natungdan nga ni, kay ginakusaran sila ng kabaton, malay-maleta ang kwarta mo. Not with these people, but sa aton, unfair na. Kay dapat, if you want really, nga manindugan, dapat tindugan tang tanan nga kamatuuran. Hindi dapat nga pilion talang kung sino nga to sini hingadlan kung matuod nga ginpili man gid. Just like ang allegations dari ni Congresswoman Jam Baronda nga sa pagtanaw niya na politika lang siya. Kung na politika siya, sino ang kontra sa politika? Gin-influensyahan ni Jerry Treñas, former mayor. Gin-influensyahan ni Raisa Treñas, incumbent mayor. Ang 18 ni kag si Attorney Levy Baligod nga idalon si Jam Baronda. Who influenced nga dalon si Joang? Kasi Joang is an ally of the administration. Remember, nga nagpirma sa impeachment of Sara Duterte, the Vice President. Diba? He is a good friend of former Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Tingagin dala siya. Kontras politika, na politika man siya. Diba? Sa First District, wala man sang mabaskog nga kontras politikada si Congresswoman Janet Garin. Diba? Do sila naman ang gani na ang mga Garins na nagabinos lanay. Ti ano ginhandpick? Sino nag-impluensya dito? Nga ipalawag gidas Janet Garin, nga dalaan nyo gidas Janet Garin. Sino? Doy kita't may matudlo, abi. Kay kung may matudlo kita, mahambal kita, ti laban-laban, pinulitika gid. Diri sa ato sa syudad, may itudlo kita sa kay Congresswoman Jam Baronda. Pero daw hindi amo naguro kapag-on kag hindi amo nagurong koneksyon ni former Mayor Jerry Treñas, ni Mayor Raisa Treñas to influence this group. Remember, nga ini sila also belongs to the coalition party. Sa mga nagkualis nga mga partido, supportive of the administration, si Treñas. The Treñases. Diba? Di pagkatapos, kung magkikontras las politika, no masipsip dito sa Treñas, the father and daughter, kaghambalon niya, lawagon mo gid niya sa jam-jam, ha? Si Joang, gin-influensyahan man dito sa mga Treñases, para lawagon gis Joang. Remember, nga the Treñases, kag si Congressman Joang, upon niya sa grupo. So amo nang hindi naton matungkad right now in the absence of detailed nga narration. Why is it nga sila lang? Do you think of the 317 congressmen, sila lang?
Ha? May reservation kita sa amo na nga punto. Nga hindi lang posible sila nga 25 ka mga congressmen kung may ara gid man delivery kag kun matuod. Amo ng reservation ta. That's why nga ti kun gusto ni sa mga empleyado ni Saldico nga masemento ang pagsalig kag patihan pagid sila sang tawo itlubos. Idi ganyo na noy. Hindi nyo na pagtaguad ang dos nyo. Hindi ni pusoy dos ng hampang. Ha? Kung pusoy ni bahig, ipagwa ng pulas nyo. Ha? Ang pulas nyo pagwa na. Ang street plus nyo pagwa na. Ang tanan bala nga mga bahig nga lay down. Ha? Quadro, street plus, Numan, debla, 7 piers. Ha? Pila na? 6 piers? 6 pairs na, no? Katrapan dyan, re? 6 pairs? Ipagwa nyo na tanan nyo da nga, no? Nga alas. Hindi nyo pagtagua ang alas nga heart. Para nga saligan pagid naton. Because may reservation kita eh. As to the numbers of these congressmen and congresswomen, nga ginhingadlan, remember that we have 317 congressmen and congresswomen. Kag sa Quadcom, malapit-lapit sa kagatos ang miyembro sang Quadcom. Ha? Tinga 25 lang ginhingadlan na ho. Sila naman git. O kon lain man yan nag-deliver si Ban. Pero hindi naton gusto pangunahan. That's why, nga much better nga mapagwa ini sa committee hearing or sa Senate inquiry. Mamang nga ti, ang Senado da hindi man nalimpyo. Ti sino ba pa-investigaron naton dari? Nga open to the public. Ha? Sino? Sinong mapurma? We still trust to the system. We still have trust sa system. Sa tao, questionable ang iba ni. Ha? May pagsalig pa kita sa sistema sa gobyerno ta. Sa tao, ang iban, may dua-dua kita da. But, habuyan tagihapon pagsalig. Kay dira manaton sila makilala kung sino sila. Hindi man tayo mga mango kag mga hangag, hindi kabalo magbinag-binag. It's already 8:24 in the morning sa ato sa nga pagparagad diri gihapon sa palatuntunan Bullseye. Good morning kay Roberto Laruan, kay Angelo de Monteverde, kay Ria Lial, good morning, kay William Dakinan, kay Ma'am Idna Puray, good morning. Sa kay Sherwin Marcuwi, good morning. Kay Lucille Capio, Ma'am, good morning and thank you for listening. There is XFM 100.7 Iloilo. Ha? While we are saying daw mabudlay nga hindi pagpatihan ang statement sa 18 ka mga membro and empleyado sa una ni Saldico, daw mabudlay manaton pa subong lubos nga patihan ang ila sining ginpagwa nga mga pangalan, 25 lang, ha? By virtue sang number sang membro sang Quadcom kag sa kabugusan nga membro sang House of Representatives. Mainom tablanay santon na plus coffee mix bla, the coffee for all, kape na bulong pa. Nagapa ni pahugmay sang inyo sining nagagarut sining blatyagon kag pinsar. Kay nga may sulflavone. Amoy ni nagabalanses sa mga hormonal imbalances. Sa makababainhan, ang mabatyagan ninyo sining hot flashes, ining pagkaarabuton bala labi na gid kon ara na kamo sa menopausal age, dala ina sang hormonal imbalances. Dapat mabalanse na dito just like the secretion of hormones sulod sa lawas ta. Pareho sabi secretion sang estrogen. Amo ina nga ga-abnormal ng inyo sining menstrual period sometimes. So mabuligan kamo sina kon samtang wala pa mag-set in ina nga mga simptoma or ara na mabatyagan ninyo, mapahagan-hagan kung mag-inom kamo sa Santhon Plus Coffee Mix. Kay wala iniya caffeine. Mangustin moringa powder kag soya powder niyang unod yay. Mananam kag manamit. Pwede amang kabataan may isoflavone na para nga may lecithin para mag-activate sa brain function. Sa mga kalakinan anong bulig yasini sa Santhon Plus Coffee Mix. Actually kung mag-inom ka mo, mabuligan yasini, mabalanse ang hormonal imbalances para malikawan sa mga lalaki. Ang number 1 niya ginakabalakan naton nga mga lalaki. Amo ina ang prostate problem o kung paghubag sang prostate. And then, sa mga diabetic, kag sa mga conscious sa blood sugar level,
Pero ti ko na namitan tinyo. Kag gusto nyo lang ati maproteksyonan kamo against mga intakes ninyo nga may sugary. Premium D3 coffee mix. Kay ang iya sining sweetener, stevia, matamis mama. Ti tamis-tamis man ni. May kilala ko nga, subot tamis-tamis man ng premium D3 coffee mix. So don't worry. Kay ang iya sweetener, stevia, may ara pa na siya nga malunggay oil, vitamin D3, and virgin coconut oil. May vitamin D. Wherein kung hindi nimo ina makuha sa silaksang adlaw, vitamin D, kay gina-manufacture na sa ato sining lawas, pagi sa silaksang adlaw, pwede ninyo ina makuha sa premium D3 kung mag-inom kamo kape. Premium D3, you have the power of the sun in a cup. Di siyempre, ang isa pa gid ang Santon Gold Coffee Mix Aning may isoflavone kag may collagen. Actually, gina-short ang delivery subong. Grabing demand sa Santon plus Santon Gold Coffee Mix. Ang mga nakatesting, ang mga nagsigi-sigi bala gamit, nakita nila ang epekto sa ila sining nga panit. Nakita nila kang nabatyagan ang epekto internally. Nami ila ko na pamuhin, pagkatapos pagsik ang ila sining nga lawas, bangod kay nag-inom sa Santon Gold Coffee Mix. Initanan mabakal sa suki niya mabutika kag pharmacy malapit sa inyong lugar. Mabakal man ini sa clinic deriya sa syudad sa Iloilo, sa Yes to Health Wellness Center, sa Yang Building Yellow Street at tubang ina sa Midtown Hotel. Nationwide pwede ninyo ini mabakal sa Mercury Drugstore, Rose Pharmacy, TGP, South Star Drugstore, pati sa All Green Pharmacy, Generica, sa Watsons, pwede ka mo ka-order man gani sini sa Shopee kag sa TikTok Shop. 8:28 in the morning sa ato sining nga pagparagad. We'll be back sa dugang sining nga mga balita kag informasyon. Ang report ni katropang Phoebe Boards Tibor Morales. Update may kang tanan sa operations galito sang CIDG. Abi gani namon primero ni Police Captain Prisquito Blahipe sang Pavia Municipal Police Station. May pangduha kami primero nga sindikato mo. Ang balta, sindikato like nga operation na to. Kaya nga, ang operation happens between 6:30 to 7:30 in the evening dara sa Pavia, Cabugao Sur. Ang subject amo ini si Alarcon, si Mark Alarcon. Kag diri sa may Purok 3 sa sagwa sa 7-Eleven sa may plaza. Ang subject dira amo ni si Guillem, babae. Nauna si Mark Alarcon sa Cabugao Sur. Antes sunod amo ining si Guillem. Karon, ladies and gentlemen, nagdinumugay sila didto iya sa sa Cabugao Sur with Mark, ginkuga sa mo. Kay gasakay sa mountain bike, ginbanggaan ka ginkuga. So nasubdue siya, binunggo pa ganing ulo, kay palak mo. May lupok pa gani. Ang natabo naman iya sa kay Guillem, there is tubang sa 7-Eleven, dinumog man siya. Pero ginpalapitan sang chief tanod sang Purok 3, kagin tambagan tanibla, suminggit ang tao niya, pulis dya. Ati, way magsubol, tanod tanod ka lang, pulis dya mo. So with that, twice ang coordination, kaya it happens between 6:30 to 7:30. So wala coordination sa Pavia Police, which is around 50 meters away from 7-Eleven or 100 meters away from 7-Eleven, dara sa Pavia. Ang coordination lang was 11:50 in the evening of same date. CIDJ kuno may by bus sila sa Pusil. That was 11:50. If we speak of coordination, normally, prior to the implementation of the plan. So, ma-coordinate ikaw. Kaya hindi na siguro coordination kung after the fact, tapos na, ina siguro is just FYI, for your information. Hashtag FYI, for your information. Blinded ang hepe sang Pavia Police. Ahay, kaluluoy si Captain Prisquito, iya siya mamurumuan sinitanan. Ang balasulano nara siya, sila niya 100 metros antad, 50 metros antad police station nyo, why gid timok maan? Siya yan namurumuan.
Kaya it is a syndicate-like operation. May dumugay mo. Ha? That's why nga nakapresume at the time si Preskito, kita man mismo, nga ba si sindikato ang nag-operate? Because it's a syndicate-like operation ang ginhimo. Kundi masubo kung may sindikato, gali kang ginatumod tang sindikato si IDG. Ginako nanda, kung na kami to, baka kamit sindikato, pero the act looks like the act of a syndicate. Ha? Why nila dayon niya ginhapit to sa pabiya policeman nang. Now, there are several questions that needs to be answered. Kinahanglanon masabat. Number 1, nga ulihi ang coordination. Amo na gid man nasubong ang bag-ong POP, Police Operational Procedure. After the fact na lang. Why ka mo salig sa kay Preskito? Why ka mo salig sa IPPO? People from the Criminal Investigation and Detection Group? Ha? Why ka mo salig kay Colonel Rasalan? Sakop sa IPPO na eh. Why ka mo salig kay Captain Preskito? Nga, why ka mo mag-coordinate prior to the implementation of your plan, which is a buy-bust sa firearms. With that, that's question number 1. Question number 2. Why is it, kung buy-bust ang pamangkot under the police operational procedure, kinanglanon ninyo bala nga mag-inventory on site or you are allowed nga didto kamo ma-inventory kung di inyo gusto? Ha? Kay normally, ang inventory is on-site. Kapila kita kaupod sa mga operation sa una mo. Pati na sa CIDG. Ha? Katropang Jan Ray. Pati sa CIDG. Gamayan lang kami madisgrasyato sa una sangin patay ang asset nila dito sa may Duanyas. May asset sila to sa una sa Duanyas. CIDG. Pinatay to. Kadto kami to. Hindi kami pagpagwaon mo. Ha? Sang grupo. Naupod kami mo. Kami operations because believed to be may truckload or pick-up load sang armed men dito sa galibot-libot sa hamyang sa napatay. Ara sa abroad sa bisi katrupang noli kalbo eh. Gamayan lang kami itong disgrasya. Why magtulog? Every 30 minutes gahapa kami. Kada lagtok sang tubo ganalibutan katubuan mo. Gahapa kami. Gahapa gani kernel ni timo maghapa. Gabit-bit ka M16 gahapa may 45 kag 30 9mm gahapa. Ikaw nga dungog kag katarungan kag bag phone ng dala mo hindi ka maghapa. Ha? Ti sa makatulad sina. Ti ang plano sina ti ano dayon. Ambal nga okay. Anon ta? Dakpon ta? Pero ti overpower at the time overpowered ang trupa. Wala. Kami nakita na nga set garadyo. Sir, isa ka pick up, lunsay may long firearm. Lalantawon ka trupang dyan rin. Isa ka pick up Mambal ko ni engage ta mapatay ta. Ha? Ti uay gin panilagan lang at the time. So ang pamangkot sinis, ti kon dakpon ta dayon anong matabo sina. Ti manawag ta barangay officials. Na diskusyonan mo. Manawag kita barangay officials kung anong recovery i-inventory ta on site. Ha? Ti hindi man sila magtawag dayon sa barangay officials kay ang mga tao believed to be parinti. Ha? Ti kon ma-coordinate ka sa barangay official, bulabog. Ha? Pinabayaan na lang. Nakagwa kami to katropang genre, alas 6 sa aga. Giniskurtan pa kami pagwa sa highway. Why kami magsakay tos bangga taytay? Dito kami nagsakay sudad sa Pasig, sakay Mr. Tricycle magpapase City Noli Calvo. Ha? So amo nang pamangkot na ton with CIDG people. Nga away kamo mag-inventory to. Under the police operational procedure, di inyo dapat inventory on site kundi ninyo gindakop, kag di ninyo na recover or you are allowed dalon bisan diin lang nga gusto ninyo. Pagkatapos, there's no recovery sa babae sa kay Gilliam. Why is it yagindala nyo pa? You deprive her
of her right because there's no recovery. Wala recovery. They're right there and then on site. Tikon wala recovery, the most that you've done, i-turn over sa police, kag ipablatter to police subject sa amon sini nga by bus pero wala kami recovery, buyan na mo ni. Tinga wala natabo ang coordination with Pavia Police. May conflicting justification pa ang CIDJ kag PRO6. In short, may ara kamalamalahan sa operation nga ini. Illegal firearms ang operation. Pero these two personalities, ning duha ka mga personalities nga ini, they were into illegal drugs before. We don't know recently, basi ko nag-engage man sa selling of illegal firearms, gun running. You see, ladies and gentlemen, nga amay amo inihaw, because sa police, may ginatawag sila nga one time, big time. It's a police operation, tutok sa inyong primary concern. Police sa Drug Enforcement Unit, tutok sila sa bira-bira kampanya. Amo gani ng iban may istorya kita, nya budlay mag-asset subong pre kung nga, nya basi selling niya kon magpiga-pigas, nya basi kon madala ka sa statistics. Ning way nagid bla accomplishment. Hindi that's true. Nga muno sa aton. But we are not fully believing. Why man kita lubos nga nagapati sina? Ti hambal lang na mo. Pati gani mga retired uniform personnel gambal, pre budlay mag-asset subong nga man prehaw. Nya delikado siya. Base kon matabuan siya may one time big time madala ka statistics bla. Di ba? Now, sa CIDJ, we do understand, primarily, ang ila sini ang hindi masarangan sang police force, local police force, kag ang illegal firearms. Amo ginang inatutukan nila. Hindi man nga why sila sa illegal drugs, seldom sila nag-operate sa illegal drugs, but they are more on sa firearms. Diba? Tiyang pamangkot sini with CIDJ, tinga pinang dumog nyo to ay kamot may na-recover man nyo ginbuyan, dinala nyo pa kundiin to. Ang sala, sining mga ginpangdakop kung may sala man sila subiet. What we are talking here is about the process. Ano ang proseso? Anong procedure? Because hindi pwede nga hindi kita magsunod sa procedure. Kung nasunod lang ang procedure, at haglang katama, way tada siguro sang dapat pa nga diskusyonan. Kay sunod si Nais, if you arrest a person, may recovery kung waay, dapat right there and then, kung by bust ina, may witness ikaw mahambal nga, you have the right to, you are being arrested for the reason, amoni. Pagkatapos, you have the right to remain silent, amo ginang rule number 1. And the right number 1 sang mga ginadakop, you have the right to have a counsel of your own. If you cannot afford, the government will provide you one. Your words can be used against you. Diba? And so on and so forth. Pito inatanan ang Miranda rights tang hinatawag mo. Tang pamangkot sina, natabo inaway, hay nagdinubugay tanda to. Grabe nga nubugay mo. Hambal ta na ka PRO6, lovers quarrel, ihots. Ano tinyo, kutsukot-chiro? No marites man tinyo, number 1 marites, PRO6, lovers quarrel ko, no? Hambal iya sang CIDJ, pure unlegitimate police operation by bust sa illegal firearms nga ginabaligya. Ang iya sang PRO6, lovers quarrel, mga kutsukot-chiro kag kutsukot-chira. Balikan tani, ladies and gentlemen. Oras ta, it's already 8:41 in the morning. XFM. XFM. Yes, to help! Ikaw ba ay may iniindang karamdaman? Ano ba ang dahilan kung bakit tayo nagkakasakit? Ano ba ang gagawin para maiwasan ang mga karamdaman? Ating pakinggan ang programang The Secret of Health. Ating pakinggan ang ating Doctor of Naturopathy.
Welcome sa programang The Secret of Health. Ito po ang inyong bantay kalusugan, Dr. Remelito Uy. Pag-usapan po muli natin ang mga sekreto upang makamit ang malusog na pangangatawan. Atin po muling pakinggan ang sekreto ng ilan sa ating mga kababayan kung papaano nila nakamit at napapanatili ang pagiging healthy. Cellphone Plus Gold. Anong autism? Unang na-detect sa akin cyst, tapos meron na naman fatty liver. Meron din po akong emphysema. Marami ako naging sakit talaga sa totoo lang. Tagal-tagal po yung naging hirap. Yung nag-try ako sa loob ng ambuang, ginamit ko yun. Santon Gold, no? Pakiramdam ko, walang namamagana rito sa kanang bag. Nawala rin po yung hingal ko. Sabi ko sa pag-inom ko po ng Santon Gold, na-test ko na rin po yan dyan. Nakaramdam ako ng ginawan. Cellphone Plus Gold. Ang sikreto ni nanay, araw-araw umiinom ng Santon Plus Gold. Sa isang buwan na paggamit ng Santon Plus Gold, nawala ang kanyang hingal dulot ng karamdaman na emphysema. Ano nga ba ang mayroon sa Santon Plus Gold na nakakatulong sa ganitong karamdaman? Ang Santon Plus Gold ay may sangkap na standardized extract ng garlic na nangangalaga sa pagkakaroon ng malusog na baga. Ang mga bioactive compound ng Santon Plus Gold, kabilang na ang alisin, ay nagtataglay ng anti-inflammatory at antioxidant properties na nakakatulong upang bawasan ang pamamaga at oxidative stress sa respiratory system. Ang anti-inflammatory properties din ng Santon Plus Gold ay tumutulong upang mapagbuti ang tungkulin ng baga sa pamagitan ng pagbabawas ng pamamaga sa daluyan ng hangin na ginagawang mas maalwan ang paghinga. The Secret of Health. Huwag hayaang masira ang iyong baga. Ugaling uminom ng Santon Plus Gold araw-araw. Vision Next. Marami na ang natulungan. Malaki ang pasalamat ko sa Vision X Plus Capsule. Ito lang talaga ang nakatuno sa aking teredyo. May nagsabi kasi na kailangan ko magpa-opera para matanggal ang teredyo. Takot ako talaga. Bago ako nagdesisyon, sumubok muna ako sa Vision X Plus Capsule dahil may nagsabi na effective daw yun. Nag-try ako for 2 months, Elsa sa panahon. Vision Next. Epektibo. Subukan mo rin. Vision X Plus. Mabibili sa mga butika. Alam mo ba na hindi lang baga ang napipinsala kapag ikaw ay naninigarilyo? Ang paninigarilyo ay matagal nang kilala na nagdudulot ng sakit sa puso at kanser sa baga dahil marami at puno po ito ng nicotine. Gayunpaman, maraming tao ang hindi nakakaalam na ang paninigarilyo ay maaari din na humantong sa pagkawala ng paningin. Ayon sa mga pag-aaral, pinapataas ng paninigarilyo ang panganib ng pagkakaroon ng age-related macular degeneration, katarata, glaucoma, diabetic retinopathy at dry eye syndrome. Kaya napakahalaga ang pag-inom ng Vision X Plus Soft Gel araw-araw, lalong-lalo na kung ikaw ay mahilig sa pagsisigarilyo. The Secret of Health. Tinutulungan ang ating mga mata ng mga antioxidant na matatagpuan sa Vision X Plus Soft Gel upang maiwasan ang labis na pagkasira sa mga maliliit na ugat dulot ng mga chemical na nakukuha kapag ikaw ay naninigarilyo. The Secret of Health. Mata ay ingatan, kaya huwag kalimutan uminom ng Vision X Plus Soft Gel araw-araw. Cellphone Plus Coffee Mix. Ako si Ann. Dati, hindi ako nagkakape. Pero nang masubukan ko ang Santon Plus Coffee Mix, inaaraw-araw ko na siya. Masarap at nakakatulong pa sa katawan. Cellphone Plus Coffee Mix. Kape na, gamot pa. Mabibili sa mga butika. Mapaagahan, tanghalian o hapunan man, masarap isabay ang pag-inom ng healthy na kape. Kaya uminom na ng Santon Plus Coffee Mix. Sa lasa at sustansya, mapapaibig ka talaga. Kagigiliwan talaga ng buong pamilya. Pwede kay lolo, pwede kay lola, pwede rin kahit kay bunso. Ito ang natatanging kape na siksik sa nutrisyon, kaya napakainam ipainom sa inyong mga anak. Puro natural, walang side effect. Ito ay mayroong mahalagang sustansya gaya ng protein, essential fatty acids, calcium, potassium, and folate na nakakabenepisyo at nakakatulong sa paglaki at pag-unlad ng mga bata. The Secret of Health. Kung gusto mo naman ng mga pangpasigla at pangpagising na kape, subukan mo ang pinakabago na Premium D3 Coffee Mix. Premium sa lasa at hindi nakakakaba dahil ito ay pinatamis ng stevia. Premium din sa benepisyo dahil taglay nito ang vitamin D3. Pinapatibay ang mga buto at pinapatatag ang resistensya ng umiinom nito. Kaya pagdating sa kape, choose wisely. Mag Santon Plus Coffee Mix at Premium D3 Coffee Mix. The Secret of Health. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Ito po muli ang inyong bantay kalusugan, Dr. Remelito Uy. Antabayanang muli ang ating programang The Secret of Health. Maraming salamat sa pakikinig sa programang The Secret of Health.
The secret of health. Yes to health. XFM. Relax, bago nga adlaw na naman. Kayod naman ta sini. Amo na nga bago magpuli, labay anay sa suki nga tindahan. Hindi kalimti mag-relax, mag-Gold Eagle Beer. Drink responsibly. Alam nyo ba na lahat ng tumutubong bukol sa iyong katawan ay 80% benign o hindi cancerous? Pero alam nyo rin ba na pag may bukol ka na sa iyong katawan na hindi cancerous ay pwede pa rin itong maging cancerous kapag mali ang ating lifestyle? Kaya iwasan ang bisyo, uminom at kumain ng tama. Sabayan sa pag-inom ng Santone Plus Herbal Capsule. Ito ay may taglay na antioxidant, anti-tumor properties na tumutulong na tanggalin ang mga tumutubong bukol sa ating katawan habang hindi pa nagiging cancerous. Santone Plus Herbal Capsule. Subok na ng marami na epektibo. FDA-approved supplement. Xanthone at Vitamin D3. Pinag-isa na sa Premium D3 Coffee Mix. Premium D3 Coffee Mix. Pinatibay ang immune system at pinapalakas ang ating resistensya. May kape ka na, may Xanthone at Vitamin D3 ka pa. Bili na. Premium D3 Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. Hanap mo ba ay healthy na tea na kaya mong ipagmalaki? Mag-Santon Gold Herbal Tea. Gawa sa malunggay, turmeric at cinnamon bark. Kaya napakaraming health benefits. Pinatamis pa ng stevia para pwedeng uminom kahit may diabetes. Santon Gold Herbal Tea. Dito ka na sa Health Tea. Santon Gold Herbal Tea. Oh, wow! Gwapa ni Guro ay. Nami kutis, hamis. Miss? Ha? Oh, ma? Ikaw na? Oo, gwapa sa kun ay. Tungod ni sang Clear Skin Herbal Soap. Clear Skin Herbal Soap? Oo, Clear Skin Herbal Soap nga makabulig protekta sa skin cells agud malikawan ng skin damage. Kag may aray ni sang 𝐂𝐷𝐿 with virgin coconut oil. Hala, tingala ko naghuben ka. Ay, oo ako paya. Kabalo kay ning Clear Skin Herbal Soap, damo man inisang vitamin C, antibacterial na, antifungal pa. Gani para always looking young and fresh, mag Clear Skin Herbal Soap with 𝐂𝐷𝐿 and virgin coconut oil. Available sa mga butika. Ma, baklan mo man ko sina ha? Oo, baklan ta ka. Pero dali lang gid bala. Diin tagali mabayad sa tusyon mo. Oh, gali diriyo. Ay, dali na. Kating pabalik-balik lang? Gamit na ng Santhone Plus Herbal Oil. Epektibo sa mga skin allergies at skin diseases. Isang pahid lang ng Santhone Plus Herbal Oil. Tanggal ang kati-kati. Santhone Plus Herbal Oil. Ang pamahid na all-in-one sa presyo magaan. Kung vitamin C, tandaan, Santhone Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Ang pinakamalakas na pampalakas ng ating immune system. Tulong para maiwasan ang anumang uri ng sakit. Santhone Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Mabibili sa inyong mga suking butika. Sister Pain. Si Syran isang baybayro hasing. Isa ako ka virtual assistant. Kung nagapangita ka mo sang pain reliever, diri ka mo sa Sesda Pain. Kadasig lang magpadula sang pain. Isa lang. Dula dayo ng pain. Sister Pain. Tanggal ang pain. Fast and safe. Sister Pain. If symptoms persist, consult your doctor. Mabibili sa mga butika. Kita sa sakit na mong kalitra o tukar. Bagong produkto nga sikat sa mong lugar. Ang pingi ang sarili kay mauray kapital. Palit aning herbal capsule maoy itumar. Mintas sa'yo pa kung mahimo magpalayo. Ayaw hulatangan na apay mahitabo. Lisod ma-hospital. Ayaw pag-abusar. Santon Gold Herbal Capsule. Lami kay natural. Detektahi ang pamilya ni mo. Ang virus karon katagayo. Katagayo. Dirita inom sa makaayo. Santon Gold lang ang tubag. Mga balatian masulbad. Ang bukol, sarang tunawon. System tumor, Santon Gold Herbal Capsule. Garantisado, Santon Gold Herbal Capsule. May alivio, Santon Gold Herbal Capsule. Aprobado sa scientifico. Pinaendorso sa mga espiritu. Santon Gold Herbal Capsule. Epektibo. Santon Gold kay epektibo sa mga talagsaong sakit makahatag og alivyo. Pirnita ka nila tumara kung gusto kang maayo. Kaysa panahon karon pagkaalisod ng mga sakit-sakit sa ulo. Santon Gold lang ang tubag. Mga balatian masulbad. Santon Gold Herbal Capsule.
Pampa-diet na kubuwasa. XFM. Exciting! Sample Plus Gold. Ako si Michelle, isa akong call center agent. Lagi na lang inaatake ng sobrang pasakit ng ulo. Pero sabi ng nanay ko, inuman ko na ng Santon Plus Gold. Ayun, inaraw-araw ko yung pag-take. Hindi na talaga sumakit yung ulo ko. Thank you, Santon Plus Gold. Sample Plus Gold. Mabibili sa mga butika. Ako si Adonis. Hirap talaga akong dumumi. Laging masakit ang tiyan. Kaya hirap din ako makatulog sa gabi. Santon Plus Gold Coffee Mix, proper diet at regular exercise ang nakatulong sa akin. Feeling healthy pa ako. Santon Plus Gold Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. Kape na may natural energy booster. Santon Plus Coffee Mix. Natural dahil walang halong stimulants. Santon Plus Coffee Mix. Ang kape na magpapawaw sa umaga mo. Kape na, gamot pa. Santon Plus Coffee Mix. Mabibili sa inyong mga suking butika. Vision X Plus Soft Gel Capsule. Ang suplemento na sadyang ginawa para sa mata. Ito ay may taglay na lutein, beta-carotene, vitamin E at zeaxanthin. Mga kilalang potent antioxidant na nakakatulong maiwasan ang problema sa mata gaya ng cataract, iridium, glaucoma at iba pang problema sa mata. Vision X Plus. Vision X Plus Soft Gel Capsule. Ang suplemento na sadyang ginawa para sa mata. Mabibili sa mga butika. Premium D3. Ang bagong vitamin D3 na mayroong VCO at Moringa Oil. Premium D3. Para bumalik ang bagsik ng pagkalalaki, mag-Turbo Dietary Food Supplement for Men. May taglay ng maka, pampalakas ng libido. May taglay din na klavo huwaska, pinakamatinding pampalakas ng katawan. Turbo Dietary Supplement for Men para sa mga lalaking tigasin. Hando mo bala ang maputi nga panit kag makinis nga kutis? Gamit sang Santon Plus Herbal Soap. Ako si Norma Oda, taga Sibalom. Dati, ang pinoproblema ko yung underarms and then yung an-an. Mula nung gumamit ako ng Santon Plus Herbal Soap, pumuti na rin po ang aking kilikili. Nawala na rin yung an-an. Santon Plus Herbal Soap. Barato na, epektibo pa. Mabakal sa malapit nga butika sa inyong nga lugar. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Gold ay yes to health talaga. Ang bawat karamdaman ay pinapagaling niya. Ang Santon Plus Gold ay yes to health talaga. Ang bawat karamdaman ay pinapagaling niya. Maraming nagpatunay sa sakit ay gumaling. Santon Plus Gold na tayo atin na tong bilhin. Ano pa hinihintay? Huwag nang mag-alilangan. Lakas ang binibigay sa ating katawan. Anti-tumor para sa may mga bukol sa mga part ng katawan na sumisibol. Super antioxidant talagang sakalang. Food supplement capsule, Santon Plus Gold yan. Anti-inflammatory at hypertension. Ito ang capsule na maasahan mo ngayon. Meron tong ampalaya, garlic at mangustin, spirulina at merong malunggay din. Yes to health sa katawan ay tumutulong. Santon Plus Gold, umorder na tayo ngayon. Ang Santon Plus Gold ay yes to health talaga. Ang bawat karamdaman ay pinapagaling niya. Maraming nagpatunay sa sakit ay gumaling. Santon Plus Gold na tayo atin na tong bilhin. Kung meron nararamdaman, isanton na yan. Talagang gagaan ang iyong pakiramdam. Matataas na vitamina ang inyong makukuha. Kompleto sa minerals, talagang healthy ka. Ang Santon Plus Gold, minamahal ng karamihan. Tinatakil ito ng matanda't kabataan. Halal certified, extracted ang paggagawa. Pwede sa lahat, anumang edad ka pa. Yes to Health Incorporation, kanilang company. Kung gusto mong magbenta, ikaw lang ay magsabi. Yes to Health sa katawan ay tumutulong. Santon Plus Gold, umorder na tayo ngayon. Ang Santon Plus Gold ay yes to health talaga. Ang bawat karamdaman ay pinapagaling niya. Maraming nagpatunay sa sakit ay gumaling. Santon Plus Gold na tayo atin na tong bilhin. Ang Santon Plus Gold ay yes to health talaga. Ang bawat karamdaman ay pinapagaling niya. Maraming nagpatunay sa sakit ay gumaling. Santon Plus Gold na tayo atin na tong bilhin. Mamati ka sa XFM. Sang una, wala kumayo may nabalaan. Good. Mamati ka sa XFM.
Sang namati ko sa XFM, nabalaan ko ang meaning sang social distancing. Ari ka di, pero ang nobyo mo, ara sa iban. XFM. Katropa mo! Exciting! Bawat minuto ng iyong buhay, ikaw ay inaatake. Millions of bacteria, virus, at parasite ang gustong maging tirahan ang iyong katawan. Kaya doble ang trabaho ng ating immune system para labanan ang mga invaders na pumapasok sa ating katawan para maiwasan ang kamatayan. Kaya huwag mong hayaan na humina ang iyong immune system. Uminom ng Santone Plus Herbal Capsule. Ito ay may taglay na vitamins, minerals, phytonutrients, at immune stimulant properties na tumutulong mapanatiling malakas ang ating immune system para maiwasan ang karamdaman. Santone Plus Herbal Capsule. Garantisado at epektibo. Mabibili sa mga butika. Premium D3 Coffee Mix. Ang kape na may santon kag vitamin D3. Ako si Joy Javier. Nabudayan gig kusang una kay do permi lang maluya akong lawas. Do permi wala sang energy. Sang nabatian ko sa radyo ang Premium D3 Coffee Mix. Nagbakal man ko. Kanami kid bala kay batyag ko gid ang pagsik sang akong lawas. Ganado gid ko sa akong obra. Tiluwin niyo man ang kape sang Premium D3 Coffee Mix. Premium D3 Coffee Mix. Nagkape ka na, may santon kag vitamin D3 ka pa. Mabibili sa mga butika. Alam mo ba na ang regular na pag-inom ng tea after meal ay merong maraming benefits? Lalong-lalo na kung Santon Gold Herbal Tea ang iniinom mo dahil ito ay may taglay na cinnamon bark at pinatamis ng stevia na nakita sa pag-aaral ng mga eksperto na nakatutulong maiwasan ang pagtaas ng blood sugar after kumain dahil pinapa-improve nito ang insulin sensitivity. Kaya kung may diabetes ka na at gustong makaiwas sa sugar imbalance, mag Santon Gold Herbal Tea. Mabibili sa mga butika. Kapoy ilis-ilis ang habon nga makapakinis ng imong kutis? Luyag mo bala better skin soap na hindi makasunog kag hindi hapdi sa panit? Introducing Clear Skin Herbal Soap. Clear Skin Herbal Soap makaprotekta sa skin cells agud malikawan ang skin damage kay may ara ini sang 𝐊𝐚𝐭𝐡 with virgin coconut oil, rich in vitamin C, antibacterial kag antifungal. Para always looking young and fresh, mag Clear Skin Herbal Soap with 𝐊𝐭𝐡 and virgin coconut oil. Available sa mga butika. Laging napapaaray sa sakit ng katawan. Mag-Santon Plus Herbal Oil. Garantisado. Maaasahan sa sakit ng katawan. Kaya para sa maginhawang pakiramdam, mag-Santon Plus Herbal Oil. Ang pamahid na all-in-one sa presyong magaan. Santon Plus Herbal Oil. Kumplituhin ang ating lakas araw-araw. Ugaling uminom ng Santon Vitamin C. Mabisa upang maiwasan ang mga sakit dahil sa lakas ng vitamin C na taglay nito. Mabisa dahil ito ay alkaline. Santon Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Cystopain. Ay, ako si Dan, isa ka professional boxer. Sa adlaw ng training, hindi ka malikawan ang pagsakit sa akong kalawasan. Gani, bago pa maglala ang panlaki, nagatake ng akong dansa. Cystopain para diretso ang training. Cystopain. Tanggal ang pain. Fast and safe. Cystopain. Symptoms persist. Consult your doctor. Bibili sa mga butika. Maka-college na ko! XFM. Katropa mo! Exciting! Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM Radio Patrol Iloilo alas 9:01. Padahil sa ato sa rin nga pagparagad sa panatuntunan na Bullseye, we'll be checking katropang Phoebe Borstibon Morales. Latest update ini sa natabo to bala nga pagdakop kuno subject sa buy-bust operation on illegal firearms. Ining duha ka mga taga Pavia. Si Mark Alarcon kag ang isa diri si Stephanie Guillem. Una gindakop si Mark Alarcon naga-bike dira sa gwa lang sang love feeds balada sa Cabugao Sur. Ginbanggaan sang tao, kuga daw liab la kuga sa butkon kay tiga sakay sa bike. Nagpinukutay ang report na daw linampos ang ulo ispader. May dugo pa ganito garawit pasakay sa pulang auto. Way mahibaluan primero kung sino ang nagkuha sa iya. Few minutes after, may nagdinumugay man dari tubang sa 7-Eleven si Stephanie Guillem. Ginadumog sang tao
Tapos na nga back up, may duha nga nag-abot. Ang isa na naog, amuning tigulang kuno nga bukayon. Ang gwa niyang may nagtambag nga tanod. Pero hambal sang lalaki, siya pulis ni. So ay na magsige, pinabayan niya. Sanggin inquire na tun sa Pavia Police, wala man sila operation. Gin-inquire na tun sa Iloilo Provincial Police Office, wala man sila operation. They were bypassed of the information prior to the implementation of the plan. Kay ang nag-operate gali si IDG, Criminal Investigation and Detection Group. Abi ta gani primero, abi man gani ni Captain Frisquito or Frisquito primerong hepe sa Pavia Municipal Police Station. Gaduda nga naman, dobrak sindikato ni how? Hindi gali sindikato nagubra unless otherwise. Nga ti tawgon niya Pero hindi man kita magtawag. Si IDJ gali itong operation, illegal firearms ang target. Now si Stephanie Ginboyan kagahon, kaway ko no sa recovery. Pamangkot, diin dapat himuon ang inventory kung may aragid man how. Kaway coordination sa Pavia Police 6:30 to 7:30 ang operation sa tabo sa Pavia. Coordination sa police sa ila sining a statement made by Captain Frisquito 11:50 alas 11:50 sa gabi. Tipila na nakauras nga natapos ang operation. That's after the fact. That is no longer coordination siguro. That is already FYI for your information. Latest update kada may imbestigar ko no dari ang Commission on Human Rights si Director Johnny Dabuco sa natabo because there's a point nga dapat maimbestigaran if nasunod ang Police Operational Procedure, the POP. CIDG, Criminal Investigation and Detection Group, pro police man nas lagi hapon. Check tabi sa simatanan si Katropa Phoebe Bors Tibor Morales. Kag iban pagin sining update ha. Katropa Tibor Bors, please proceed. Mag-investigar ang Commission on Human Rights sa papuna ni Director Johnny Dabuco. Magkangtanan niya sa duwa operation sa Criminal Investigation and Detection Group province Katropang Josel. Ginpaag ni Atty. Dabuco nga ang sakop sa ilang investigasyon may kangtanan sa human rights violation. Pinabaligit nga wala dala sa police station for inventory kag ang ining ginaligar nga may mga dinumugay sa bahay niya ni Stephanie kag ang pagdumog man kay Mark Alarcon Katropang Josel. Actually gin-dispatch na kahapon iya nga tawo agya sila nga investigators agod magkuha na sa mga data agod nga mag-investigar sa may kaangtanan sila Katropang Josel. Ikadua, ang National Police Commission nag-investigar man. Ang investigation sa National Police Commission Region 6 may kaangtanan naman niya sa kung nasunod bala ang revised Philippine National Police Operational Procedure Manual. Kaya man nabutang diri Katropang Josel nga ang coordination before any police operation is a mandatory requirement under revised Philippine National Police Operational Procedure Manual 2021 to ensure legality, prevent inter-unit conflicts, and avoid the friendly fire incidents. Ginsaan pa gani sang National Police Commission ang general rules on inter-unit coordination. Number 1, mandatory coordination, local police units, station or units conducting operation outside their territorial jurisdiction as well as national support units or NSUs nga dili natupa ang CIDG must coordinate with the local police officials or local police office units having territorial jurisdiction. Subot naman nga amo giniya dapat ang sundo no nga dapat may prior coordination. Method of coordination. Coordination can be done in writing or in emergency situation via official, personal representative o representation or available communication means. Sunod, coordination form. A formal written coordination form must be filed with the operation center of the concerned police regional, provincial, or city office. Katapos na,
may pre-operational clearance pagid. Approval required. No operation shall be initiated without the approval of the chief commander, head of the concerned police unit office. So, yan ni sa CIDG nasunod ini. Kasi sila ang operate naman, sila ang nag-operate mo. So may concern sa ilang head ang ining nabitan nga operation. So ang natungod ng Director Pan Josel sa investigation niya in terms sa administrative case, amo ini ang kung nasunod sa Napolcom, kung nasunod ang PNP, revised PNP Manual Operation of 2021 Katupan Josel. So subong may nag-umpisa ng investigation sa National Police Commission kasi ara na subong sa National Police Commission. Sa bahay naman isang Internal Affairs Service, once gani nga may ara ini nga napilasan sa tion sa operation sa police, automatic na yan may moto proprio. Ini investigation kin ara na reklamo sa Kampo Delgado ti ibalon ta subong kon ano na ang status ini sa Provincial Internal Affairs Service Katuban Josel. So kung namon mag-imbestigar diri ka Tropa Tibor, tatlo ha. Provincial Internal Affairs Service PIAS. Commission on Human Rights as to the possible and determination kung may violation of human rights sa pagdakop kay may dinumugay pagkatapos may dugo na kita nito, may nagtulo ka dugo, believed to be halin sa kay Mark Alarcon. Number 3, maimbestigar man ang National Police Commission as to kung bala na sunod ang police operational procedure Katropa Tibor. Amo na Katropa Josel, tatlo ini ka mga units sabi sa Napolcom agency, tapos human rights under Director Nabuco, inaya parte sa human rights sang isa ka suspect. Pagkatapos ang iyasang Napolcom ang parte sa revised PNP Operational Manual of 2021. Ang tugnambal naton kung nasunod bala ang prior coordination agud nga hindi kay ba nang tuyog lesson agud di agud balikawan ining tuwag bala nga friendly fire upon ang gitawag bala sining pabala nga may misencounter bala. Kaya hindi lang ini yang siling hindi lang ini siling yang kon available man lang may submit gali yang nga formas sa PNP office nga kundiin sila mag-operate or kung wala na gid pwede man nga itawag. Ang tawag dito, ang message sa text message lang, ang coordination nila was made alas 11:50 sa gabi. Ang operation happens between 6:30 to 7:30 in the evening, Katropa Tibor. Di na ya, wala ya, pasaw na ya Katupan Josel. Kasi ang ginahambal sa Police Operational Manual nga antes mo. Hindi na to ilaya coordination magamo galini FYI na to kung sa mga mensahe bala magpadala ka message FYI. Tinghala ko sa una nga may mga FYI ni puno FYI gali kay for your information na lang to, hindi to gali coordination ang ginhimo nila. Amo na hindi na siya prior coordination. Katabo sina nga pagkatapos sa operation, magtatawag niya sila nga post-operation report. Amo na ang gitabag nga kung sa operation, may spot report. Bala Katuban Josel, magtatawag nga post-operation report. Amo na siya. Inaiya sa operating unit, may post-operation report sila. Pero anong requirements as to the post-operation report? Kinahanglan nila nga submitan sang kopya ang territorial police, Katropa Tibor, just like in this case, Pavia Police. Dapat mag-submit sila bisan initial lang, at least may idea bala, pero inaya diretso na kay tapos na mo dugay na. Pero ang nasaad iya sa revised Police Operational Manual of 2021 nga dapat may prior coordination sa units jurisdiction antes sila mag-operation Katuban Josel. Depende na sa diskarte nila. Ang prior is before operation. Maghambal ka prior, that's before operation. Oo. Depende na sa diskarte nila. Kung ano yung diskarte nila, mampala na karoon nga makadto sa police station or ili representative nila nga membro sang units sa PNP
submit sila, may-ari kami di operation sa inyong lugar. Di pwede man lang na hindi nila pag-ibutang danay. Kung sinong subject nila, parang hindi masunog bala mo ng term sa mga sa police sponsor para hindi masunog. Teti kon kay sabi, ano mo, ano gani ni? Gatahos ang information katropang Tibor. Oo, gani ang amo na katropang Josel sang una, di wala man eh. Kiti nabutang inigali sa katropang Tibor eh. Chapter 2, Police or Operational Procedures, Rule number 5. Inter-unit coordination, POP ni ha, Police Operational Procedure revised ha. Personal coordination or by official representative. Amo na makadto ang National Support Unit si IDG shall coordinate personally or through an official representative with the police, regional, provincial or city police office within whose jurisdiction the operation is to be conducted. Nang pamangkot kay sino nag-coordinate ang CIDG. Pwede man coordination by filing coordination form. Amo ning gina-observe sa PDEA. Dapat may formas sila mang ginaayo. Coordination by practical available means of communication. Ti dire kitabi. In cases where formal inter-unit coordination is not feasible, the police unit concerned shall endeavor to notify the territorial police, pabiyan ng territorial police, through any practical available means of communication at any time during the operation, and if not possible, shall accomplish and furnish the territorial police office a written incident report immediately after the termination of the operation. You see? So dapat, after the termination of the operation, Katropa Tibor, nga nadakop na nila, dapat hatagan nila dayon ang police pabiya sang written incident report. Amo ning tawag naton sini spot report, Katropa Tibor. It never happened. Hindi ito yung matawag na spot report. Actually, wala magani spot report. Kaya information nanto iyang alin sa CIDG province. Na may operation sila. Wala ito yung nabutang gani kung sino itong subject nila. Ano ang subject sa ilang subject person. Wala ito nabutang. Kasi, siyempre, hamhao man tananan kasi ang ilang subject person engaged sa illegal drugs mo. Oo. Siyempre, ang hamhao mga tao siya illegal drugs to. Dahil lang bala, pwede ta ka kotso ganit taga region, police, PRO6, sambal na lovers quarrel lang to. Domestic violence lang to, domestic quarrel labi. Ato na ni Katropa Tibor. Hindi yan nga plano gid Manila, drugs tani, galing kayo isla recovery. Ano na lang sila, rainy season sang paltik nga pusil. Rainy season, kabalo ka man kung gaano kita kung rainy season, no? Ambot lang ka pang Josel kay nabidoan ko. Pasubong abi may ara ng jurisdiction mo kada units. Basta nga illegal drugs, either SDET, Abaning Station Drug Enforcement Team, or PDEO sa province, or the RPDEO sa region or PDEA. Amo na sila sabong may jurisdiction per unit. Kung wanted person kag pusil sa dala naman gaupod naman ang pulis kag ang CDG kag ang local police Katapang Hotel. Kalabanan sini kung nalagko si CIDG na. Oo, kung gagmay amo na kung kaysa nga nagalain ang buot sa iban nga mga units. Kay kung may one time, big time gani, Katropa Tibor, bla, kung isak simana na nga id kag grabe nga operation, Katropa Tibor. Kung may one time, big time, ginagawan sa mga support units ang territorial police ang ilang mga subjects. Damo gakumod sina nga police mo, nya yogs. Wantas niya ka build up sila niya sa aton sila nga subject ni pagkatapos niya gawan ng tax support units. Ako gani, Katapang Josel, balik kita sa Napolcom. Napolcom, amo nang ila sa karon nga investigation, administrative case. Parti sa kung bala may violation sa Police Operational Manual revised of 2021 kag ang sa RIAS naman kung sa RIAS kati i-download na siya sa province mo. Oo. Kung
kay ang iya ka makasunod sa jurisdiction ang Internal Affairs Service kung ang operation may involved binapilasan. Kita mo kung may mga operation abi na sa anti-illegal drugs kung may mga pilasan da. Automatic para dayon na si Major Gandarosa. Ti may napilasan to, may dugo to katropa tibor sa scene of the incident sa may Cabugao Sur. Ang pamangkot sinong nadugan kag nga wala nila kung subject nila nadugan katropa tibor, it is but necessary nga ihapit nila anay sa isa ka clinic or sa ospital for treatment or assessment sang iya sining extent of injury katropa tibor. Kaya i-detain mong tao mo, i-detain mong tao, kaya subject siya sa operation, may violation sa kasuguan siya. So kung i-detain mong tao, it is necessary nga subject mo na isa sa medical examination para ma-determine nga why sa sang lastro sa lawas, why sa sang medical concern, kaya may dinumugay nga dan, may kuganay nga dan, pero may hindi man kuga gina. Do pag subjute may dugo to nabilin ka tropa tibor, sino nadugan to? Hindi magambal nga nag-igod to ang ido ga pahit bla. Kay ga dugo iyakwan na mo. Way mangguro ti ido nga nag-igod to nga na may nabilin nga dugo sa halin sa iyakwan bla. Di bla? Kay nang nagdubugay to taga si IDJ kag si Mark Alarcon. Ang kinibasihan abi ka tropa Josel sang Internal Affairs Service. Kami na kubiring basiyo sa bala. Si once nga may discharge of firearm during operation, at automatic niya mo to propyo ginagadopan Josel dayon ang Internal Affairs Service. Sino nagpalupok katropa tibor? Grabe nga tunog kalupok ba? Sa Cabugao Sur nagpalupok bation sa kampo sa PRO6? Layo. May kwan mo may may request sa SOCO mo. Once ka may request sa SOCO, kay may discharge of firearm, kailangan lang manangatago. Hindi ba na i-presentar kaya butang na sa report kung may recovery, one slug compatible to abo ni maning size ang posel. Tano gid man niya posel tong naglupokaw? May balon ka na di karon no kay ano nga slug to? Aliw ko bida karon. Ang ilada operating unit do team leader na da si Police Lieutenant Hubluhan mo. Hindi. Kuhan na siya. Deputy. Deputy Commander? Oo. Why nabi kami sa PTA mo? Kung nara pa kami sa PTA, why nabi kami sa PTA? Ti laban na ba niya to supervised operation siguro? Posible man. Posible man katapag yun. Sila kati, kudlang Commander, ang Deputy Commander ma-take-over mo? Oo. Ilang taon ta karon kun ano nang karon ang kuna inform nabi ang PIAS. May kang tanan dili wat ang iya ka Internal Affairs Service. Nga investigation nga mo to profits because may ara nga discharge of firearm. Ang iya naman niya kana Polcom bangod sang i-determine kung may violation sa Police Operational Manual revised on 2021. Nga dapat may prior coordination before ang operation, agud balikawan ang misencounter. Kag ang parte naman niya sa human rights at Ban Josel, establish naman nila kung may ara nga paglapas sa human rights sa isa ka tawo ilabrigid nga dapat kung tani dito siya dala sa police station. Agud nga inventory to siya. Hindi nila gindalaya how? Sa ako na batian dito kuno sa Ilaupe sa may lapas. At dinala nila dito ya? Dito manalin si Stefane. Boy, nila sang wala sang may recover kay ba nang ilang ginpagawa nga statement o kung ilang nga posting sa social media. Kasi wala ko na sa may recover kay Stefane man kon nga ginbuyan siya. Kaya subject sila operation mo. Ko na mo ang inventory nila dito sa ila opisina. Why on site? Why on site? Te under the police operational procedure din tani ang inventory how? Kung sa illegal drugs, ambot lang kung sa posel kundiin, no? Kasi illegal drugs siya sa PDEA, mayroon na yung matag sa Republic Act 9165 mo. Oo. Nga dapat sa area gid.
kag may barangay official. Kini wala kati operation against illegal possession of firearms. Hibalo ang tabi katapon yosel kung bago nga mga guidelines partiya sa inventory sang recovery sang posel katapon yosel. Pero nagyapon may balawang tani ko ang lakas ng investigation sa Napolcom. Kati matagya mo nga may dapat coordination, prior coordination before sa ila operation. Amo na yung matagya mo sa Police Operational Manual revised of 2021. Base wise la guro ka bati ka Tropa Tibor nga may revised Police Operational Manual. May mo pala na. Permanent lagi na gina-briefing sang una pa si ko ba Director Celes pa. Ginahayuan nantong isa tong istrikto pa nahayuan nanto si iban nga pulis nga si Atty. Siles istrikto pa sakto man ginabuhat niya. Tisubong na bagpon ang direktor mo sa National Police Commission kag ti pagabati niya nga may operation nga ang question amo ang prior coordination gilayon na nagka-conduct man sang motu proprio investigation ang National Police Commission katropang Josel. Ti delikado ni mga operatives if that's the case Tropang Tibor because it was already recorded. Nga ang coordination nila happens 11:50 sa gabi, alas 11:50. The operation happens between 6:30 to 7:30 in the evening. Antes ang coordination, it is no longer coordination Tropang Tibor. It's already after the fact. FYI gani. Pati confirm na ni Captain Pesquito. Ti karon ang problema sini Tropang Tibor kay mo ni. Ginaduso kag tana kag iban gadig hambal iparilib nila kuno sa Presquito. Hay kaluluoy man tay Presquito. Bangod sang ginhimo yang hindi pagsunod sa POP, Police Operational Procedure, sang CIDG province. Si Presquito ya marilib. That's unfair. Katropa Tibor. Ang may sala ya CIDG, wais lang mag-coordinate sa PAVIA, Katropa Tibor. Amo na ang issue dra. Kaya man niya sang process mo sang kapadelegado mo. Oo. Nagdaso sa daya maliya nga LQ. Kutso-kutsiro kag kutso-kutsira gani mga marites mo. Ti ato iyang statement papahumot ti sa syudad Katapan Josel. Oo. Kaya asiyan mo. Agad paggoon nga kuno. Kaya tinang inabdaksyon ang headline sa tanan nga mainstream media including ang temakon mo na abduction abduction ti amakon mo Tropa Tibor mga senior officials of 11 countries members ng ASEAN ari diri sa Iloilo 𝐷𝐿𝐿 kaya pagkatapos may abduction niya natabo bo Diyos ko bo gamayan na do tinakluban ka langit guro si Governor Defensor kag si Mayor Raisa Treñas. Temo tong ito yapang kung sa mga guyaba na pang foundation pang make up na to. Statement kaya nakibot gani ko nga pagkatukot to sa kampo. Kung anti niya to balsang personal sa project kampo. Niya to yung operation sir sa kay Mark legitimate to. Niya to sang other unit kung sino ako nagambal. Kung si DJ siya nagtango siya. Tapos ang kay step niya LQ. Tingko nung natabuhaw, yati mapagawa man kami sa amon niyang statement. Ang lain sini, kay gin-bypass nila pati ang province. Kung sa region man nag-coordinate karon ang CIDG, gin-bypass nila yung sa Rasalan. Huwag salig si Geraligan kay Rasalan, ha? Tanigin relieve mo lang na huwag kasalig. Huwag mo ginhutikan na nga, bayani, huwag kang kikilos dyan, ha? Papasok ang CIDG sa PAVIA, why ged? Why sasalig kay Rasalan, how? Kung why kasalig, pinarelieve mo na lang na, boards? Manlang may gani kabala sang natabo Katapan Josel nga misencounter, may misinformation lang. Lang misinformation sa tawag nga prior information or gatawag sila nga dapat i-inform mo ang unit kung diin ikaw mag-operate para malikawan ang misencounter sa revised 2021 Police
operational manual. Sa mga na niini sa ginpang nambitan aton nga mga units nga nag-iimbestigar sa nila tonta kung ano ang mangin resulta sini sang ilang investigation kadto pang Josel. Okay. Ang ini nga balita nga dudong sa inyo sang Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Coffee Mix, Visonex Plus, Premium D3 kag Turbo Dietary Supplement for Men. Para sa XFM 100.7 Radyo Patrol Iloilo ako si Katropang Phoebe Balls Tibor Morales, XFM News. There you are si Katropa Phoebe Balls Tibor Morales. Ang guay siniway inalang si Police Lieutenant Colonel Rolando Aranyo, the spokesperson. Sanggin follow up ini dito the morning after the incident. Wala si Balo. Si Bayani, way man kahibalo. Sako kaguro sir dumog ka istorya mo. Colonel Rasalan, ha? Sino ka dumog si mo istorya nga way timok balok yahaw? Or way gid man sanda tanda mag-coordinate, Colonel? Ha? Gindumog na tong duha ka subject, imo timo kadumog pati mo istoryada nga. Ti gin-bypass nila tay Colonel Rasalan. Ti kunway mo lang salig si Police Brigadier General Josefino Ligan, sir. Nirelieve mo na lang yung si Bayani Rasalan doon. Yung provincial director mo. Kung dyan nag-coordinate sa inyo sa may region. Kaya mo ng statement sa PRO6I. The Police Regional Office 6 clarifies the recent report circulating on social media regarding an alleged abduction incident that reportedly occurred at around 6:30 p.m. February 23, 2026 in Purok 3, Pavia, Iloilo. Based on the investigation conducted by the Pavia Municipal Police Station, the incident was not a case of abduction. The matter stemmed from a personal misunderstanding or love quarrel between a woman identified as alias Steph and her former boyfriend. Yudi kakak, kaya kung may asawa tong taga si IDJ to, bulagay sila, General Ligan. Hamakon mo, guwaya sini, kung may asawa tong taga si IDJ, aring king-king ya Stephanie? May iba na ni si Stephanie katropang BJ? May bana si Stephanie sa dalaga? Kaya kung may bana, yun di kakak ang pagkamarites ni General Ligan. General, kalabot ka na sa general, yun di pugarya. Marites ka pati mo gyapon? Stem from a love quarrel between a woman identified as alias Steph and her boyfriend. Nagpakilala na to polis. Butang balon tong taga si IDJ to nagdumog sa iya. Boyfriend niya to sa una. Abi hibalo abi na kung sino nakatropa tibor basi may pamilya na kaga pagpulis balay ito siya balatayan sa license para niya mahambal nga ari di siya na mo siya sinutong gindumog mong babae Pavia operation gali mo kareng king mo ti bulagay tandak sawa dagya General Ligan. Oh come on, ari paged sugpon. On February 24 at around 8:30 a.m. si alias Steph personally appeared at the police station to clarify the issue. Initial findings indicate that situation was a domestic dispute and does not involve any criminal abduction. Proper documentation and verification procedures are being undertaken to ensure that all details are accurately established. The public is advised to refrain from spreading unverified information that may cause unnecessary alarm and confusion. PRO6 remains committed to transparency and assures the community that all incidents are thoroughly investigated to maintain peace and public safety. According to CIDG, it was a legitimate police operation. Subject sa buy-bust si Stephanie, subject sa buy-bust si Mark. Pagkatapos, pag-uon ninyo lovers quarrel, ano ka mo, kutsukutsiro? Amo nang hambal bla sa mga taga-uma? Ha? Siya kalaba man siya sang hingod-hingod mo ba? Katuwas-tuwas gina niya magkutso-kutso ba? Ti lovers quarrel gid man to? Bebe, kay check na karon kay katropang Mario bla, kay Idol. Parte sa operations ng CIDG. Dahil lang gid kay mainom ko anay kape ba? Mainom ko anay Santon Plus Gold Capsule, Santon Premium D3, soft gel capsule ka Santon Vitamin C. Mainom ko anay ha. Ido hay doon kita agapay. Ang Santon Plus Gold Capsule kag Premium D3 Soft Gel Capsule kag Santon Vitamin C is an ultimate trio nga ginatawag namon diri sa Yes Health Incorporated. Needed sa ato sining lawas
to maintain good health. Mabakal ini sa suki niyo mga butika kag pharmacy malapit sa inyo lugar. Kay sa clinic available ini ha. Sa Yes to Health Wellness Center sa A Young Building Yellow Street atubang ina sa Midtown Hotel, libre dira ang konsultasyon. Okay? Oras sa XFM 100.7 Iloilo, 9:33 in the morning. XFM. Santon Gold Live Testimony. Christine po. Before po kasi bukol-bukol po ako sa liig. Tapos nag-take po ako ng Santon Plus Gold na wala na rin po. 100% ko po na may i-recommend sa kanila yung Santon Plus Gold. Mas pinalakas, Santon Plus Gold. Santon Gold Coffee Mix. Ako si Clarice, nagapangita gid kuya sang kape nga di lang makapangpakuha sang kulaw. Good thing, may Santon Gold Coffee Mix. Maluwas na manamit gid, may free collagen, ang gutatayon ka pa. Santon Gold Coffee Mix. Nagkape ka na, lalakas at gaganda ka pa. Pagdating sa kape, iba-iba tayo ng timpla. Ang timpla ko, kakaiba. 1 coffee with mangosteen, moringa, and soya, please. Santon Plus Coffee, ang kape na may plus. Panalo ang may masarap na dagdag sangkap. Mangosteen, moringa at soya. Kakaiba. Kaya sa Santon Plus Coffee ka na. Santon Plus Coffee, available sa piling drugstores nationwide. Vision X Plus. Marami na ang natulungan. Ako nga pala si Jet, manager ng 𝐂𝐀𝐄. Unti-unting lumabo paningin ko dahil online ang trabaho ko. Malaking tulong sa akin ang Vision X Plus. Kaya kahit magamag sa kakareply ng customers, okay lang ang mata ko. Vision X Plus. Epektibo. Mabibili sa mga butika. Premium D3, ang bagong vitamin D3 na mayroong VCO at moringa oil. Premium D3. Bilang isang call center agent na naka-greater shift, importante na laging energetic at malayo sa kahit anong sakit. Kaya lagi akong nagtitake ng Premium D3 Food Supplement. Maganda siya dahil hindi na ako sinisipon. I am Julene, a certified Premium D3 user. Premium D3, makatutulong sa kalusugan na may VCO at moringa. Mabibili sa mga butika. Mahalagang paalala, ang Premium D3 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa mga lalaking tigasin, mag-turbo. Pinapalakas nito ang libido. Nakakabuhay ng dugo. Mas malakas, mas tigasin pag nakaturbo. Kaya pare, subukan mo. 100% effective turbo para sa lalaking tigasin. Santon Plus Herbal Soap. Ako si 𝐁𝐔𝐋𝐿, taga Antique. Ang problema ko ay dami ng pimples ko at ang lalaki pa. Matapos kong gamitin ang Santon Plus Herbal Soap, nawala ang aking mga pimples at pumuti pa yung balat ko. Santon Plus Herbal Soap. Gamit na. Santon Plus Herbal Soap. Kung mamati ka sa XFM. Sang una, abi ko kung ginaabot ang nobya ko, may regla. Kung mamati ka sa XFM. Sang namati ko sa XFM, nabalaan ko na kung ginaabot sa wala kwarta. XFM. Katropa mo! Exciting! Nagapangita ka pala sa promo nga tumpak ang premyo? Ari na ang ginahulat nyo. Santon kang XFM. Libo-libong pa premyo! Tipuna na ang gitpabakal nyo nga Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Gold Coffee Mix, kag Turbo Dietary Herbal Supplement for Men. Kay ini ang maghahatag sa inyo sang chance sa kapagdaog sang 3,000 pesos weekly para sa aton weekly draw and more than 100,000 pesos in prizes para sa Grand Draw. Santon kag XFM. Libo-libong pa premyo. Magpamati lang sa imong paborito nga XFM stations para sa dugang nga mga detalye. Kung may sakit ka, di mo na alam paano gagaling, di na matagpuan. Isang subok lang nyo, siguradong lakas at sigla sa Santon Plus Gold. Ang tibay ng katawan, buhat solid, walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit sa bawat pag-inom. Santon Plus Gold. Kapag nahuli sa liwanag ng araw, narito lang si ginhawa at lakas. Wala nang lungkot, wala nang pagal. Hits ka ng buhay, Santon Plus Gold. Lasa't sarap, dalay sumigla. Pagsubok ang daming ngunit walang sugat. Hirap ay iwanan, damay lakasa sa bawat patak ng Santon Plus Gold. Ang tibay ng katawan, buhat solid, walang mahina sa bagong lakas. Gising ang
Katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Alas 9:39 dari sa XFM 100.7 Iloilo. Hambal sang PRO6 ang pagdakop kay Stephanie Guillem bala dari sa Purok 3. Sagwa lang gid sang 7-Eleven sa plaza sa Pavia. Lovers quarrel kuno to. Ang nagduhumog sa iya, ex-boyfriend niya. Yung di kakak, General Ligan, magbulagay gani si IDJ operative kag asawa ya kon may asawa na to. Why liwan basulon kamo gid kay si IDJ operative to yan nagdumog kay Stephanie. Kay si Stephanie subject sa ilang operation. Ang pamangkot siningagin buyan man niya sa si IDJ kay kuno way recovery. Ti ang inventory din na patimuunan di bla dapat na on site. And according to POP, ang inyong incident report dapat i-furnish ninyo ang local or territorial police. Ti right there and then kung inventory ninyo, pagdakop pa lang sa kay Stephanie, nga wala ka mo recovery, tani binuyan ninyo. Ha? Kumo kay wa nyo ginbuyan, gindala nyo pa sa quarters nyo, kundiin pag ito man ninyo gindala, yun di kakakya, gabagrot subong si Attorney Johnny Dabuco sang CHR. Oh. Maimbestigar kay there seems to be violation of human rights. Nga adalon nyo kag gin-custody. For what reason? Kay dapat pagbaybas nyo to, dapat kung tani, gin-inventory nyo to on site. Lapit police station, tawagan mo gilan to si Presquito. Friends! Yun di kakakya kanto di anay, mindakpan mini. Wala, kaluluoy karon sa Presquito. Marilib gani si Presquito, bangod sang tinuntong obra sa si IDJ kaga, pagka marites kag pagka kotso-kotsiros ang taga PRO6. Lain buot ni Presquito. Bisan ako man, lain man buot ko kay Presquito. Debla? Hindi mo maglain buot na nga. Bangod sang ubraya kasi IDJ kag PRO6. Pagwa nila ya istorya. Nga kuno lovers quarrel. Why coordinations paviyato? Under the POP, kinanglana, Police Operational Procedure. Yun di kakak. Ari ay legitimacy sang operation. I-check ta si Katropa Mario Hilonggo kay na-interview niya ang Deputy Team Leader sang Criminal Investigation and Detection Group. Happens to be promoted na siya. Police Lieutenant Hob Luhan. Katropa Mario, Dol? Katropan Josel, kahapon na interview naton si Police Lieutenant Hob Luhan, ang assistant sang CIDJ sa province of Iloilo. Ini may kang tanan sa natabo nga operation nga nagatuga sang pagkapuhag sa mga residente sa banwasang Pabia, Iloilo. Ang natabo nga buy-bust operation sa kay Mark Alarcon at the same time kay Stephanie Guillem. So no, sa kay Police Lieutenant Luhan sang CIDJ nga atong natabo nga operation is legitimate operation to Katropan Josel. Una, ang pagkandak sang buy-bust operation as part sang ila siring uplan paglalansag Omega sang CIDJ. Ang ilang transaksyon, ang ilang siling operation. May mga one time, big time na sila doon mo. Mga uplan to. Operation, ano na mo? Paglalansag Omega ang pangalan sa ilang operation. Okay. So nagkandak sila sang buy-bust operation sa illegal nga pagbaligya sang armas o kumbaga gun running katropang Josel. Gabaligya armas si Stephanie. Si una kay Mark, kay na una. Base armas ni Mark na baligya ya. Una nga operation katropan Josel, ang sa kay Mark Alarcon. Ang natabo ko no kay Mark Alarcon nga while conduct sang transaksyon sa katropan Josel dito sa may area nga kung saan dito nabili ng iya sa nga mountain bike, mayara sang natabo nga girapling nga natabo sa area mismo. Ano ko nung klase ka transaksyon? Kay may witness, Dol? May witness?
may narration ng witness. Yes. May nakuha kita ng narration sa witness dari katropang Mario. Ano kuno gid ang natabo dolaw? Ang natabo katropang Josel nga while naga-conduct na sa transaksyon, ining si Mark Alarcon nagtuyo nga magbato. Nag-resist siya kag nagtuyo pa nga magbalagyo. Amo to nga may grappling nga natabo and until such time nga gasakay gid man tiya sa mountain bike niya. Gasakay siya sa mountain bike. Siyempre galakat ng mountain bike. Ang narration sa aton dari ka tropa Mario, samtang galakat sa mountain bike, gasakay sa mountain bike, pinalapitan lang kagin liog. Daw ginkuga sa liog. That was the incident. May may mga witnesses dito. Pero according sa CIDG niya. Sa CIDG niya nga version nga CIDG hindi Marines CIDG niya Criminal Investigation and Detection Group. Kaya ang Marines to nung 18 bilog yung binto ko ng istorya mo. Yes. Amo na yung akusasyon sila to. Amo na akusasyon. Pero ti CIDG niya. While sila ginbinto yung istorya. According sa ilang while during sa pagkandak sa bypass operation. Pero kung kotso gusto mo, kadto ka lang sa PRO6. Hanapin mo si General Ligan at saka doon tayo magkutso-kutso doon. Malabot na nagkaroon kay Stephanie. Direktanay kay Mark. Sa kay Mark, legitimate operation to, bypass operation. Tahimik lang si Mark, ha? May grappling nga natabo. Amo to kun nga may mga gasgas si Mark sa iya sa nga lawas. Pero ging klaro sang CIDG nga hindi to shooting incident. Kay una nga nagwa is shooting incident mo. And nagwa man nga abduction or kidnapping katropan Josel. Iti ginkarga after sang natabo tong grappling kag may lupok na, ginkarga si Mark Alarcon sa pula nga salakyan, auto, katropan Josel. Sino ang nagpalupok? Kay sino armas naglupok? Iyasang operatives. Iyasang operatives. Ano pasalba? Hindi na during sa course ang ila sila nga pag pinukutay parang kay ti mabato. So amo to nag-grappling na aksidente nga naglupok ang armas. May ginauyatan mo. So may naigo sa to ay? May naigo operatives pero kibyas Kibyas to ang botambalon na self-inflicted. Self-inflicted. Away na ginhagi sa ospital. Why na. Kay gamay man lang. Pwede mapapagaan katumbal. Balunggay. Balunggay pwede. So why na to ginkarga na to. Okay na si Mark. Ang kay Mark is legitimate. And suno sa kay Police Lieutenant Luhan, gipamangkot naton kung bala ano ang process sa pagkandak sang bypass operation since nga bypass operation sa normal nga sitwasyon katupan Josel dira ginakandak ang inventory. Pero wala na sa may natabo nga inventory didto sa area nga kung saan natabo ang insidente man because nga nabalaan naman nila kuno nga si Mark tagadira sa Barangay Kabugaw Sur. Amo to rason ko nga ginkarga na lang nila sa salakyan kagindala sa opisina nila sa may tingawin na ginhapit diri sa Pavia. Kay they should coordinate bisan amo na lang to immediately gindala nila si Mark sa Pavia kag dito na gin inventory amo ni recovery namon hostile ang area kay taga dira si Mark tahimik lang taga Kabugaw Sur. Diri kami may inventory amo ning recoveries namon. Pero wala na why na katupan Josel why na dito na lang sa may opisina nila. Ginpabrod nila sa opisina nila si Mark ha. So, why nila ginhapit sa police? Why na? Kaluluoy man sa preskito. Ginpamangkot naman si Lieutenant Luhan kung bala sa pag-inventory sino ang nag-serve as witnesses. Hindi niya madumduman katupan Josel kung sino ang nag-serve itong witnesses kay normal nga inventory mayara sang barangay official concerned abi sa barangay kag kun kinanglan pa sang kinanglan pa sang presensya sang media kun ara gid man sa illegal drugs mandatory pero media. sa firearms daw why I'm not really that sure sa police operational procedure. Pero barangay official ya sigurado ara. Kay ti sino nga barangay official lang dinala nila ay matumod di sila makabalo why man ginhambal nga barangay official sang barangay nga Kabugaw Sur sang concerned nga barangay basta may barangay official elected
wise lang mag-import di syudad kag gindalatos pa. Hindi niya man madumduman kung sino. Sabi ko, okay. So, siling ko, Mahimo bala na do. siling ko, under sa normal nga sitwasyon katropan Josel, ano ang ka mo protocol? operate, upod ka mo slakyan, dik dumdum kung sino. Ano ang protocol sa katulad sini nga maklase sang operation? Is it may kinanglan nga ma-inform ang jurisdiction or territorial police nga sakop sa sinang area? Sila nga naghatag man sila sang nag-inform man sila katupan Josel. Sila ko ti ano oras ang inform? Sila ti later na mga gin-confirm yaman nga past 11 na katupan Josel. So ti coordination is prior mo. Ari katropa Mario, police operational procedure. Nabutang diri coordination by practical available means of communication. Kaya hindi na be viable ang iba. No? Kaya bypass mo. So, in cases where formal inter-unit coordination is not feasible, di pwede, the police unit concerned, CIDG, shall endeavor to notify the territorial police, pabiya, si Presquito niya, hi sir. Hello, through any practical available means of communication at any time during the operation, during the operation, and if not possible, shall accomplish and furnish the territorial police office a written incident report immediately after the termination of the operation. Nakalabot dun sanda sa opisina, laban-laban nakapang kaldo, dun sanda ka nakapang soft drinks, laban-laban tapos dun sanda kapang paninga, laban-laban nagahilay-hilay dun sanda to katropa Mario. Hasta mag-aga 9 o'clock in the morning, wala incident report niya nakaabot kay Presquito. Ahay. Sa interview kay Presquito, 11 oras na to, basta mga past 11 na ang ila siling information. Information 11:50, 11:56 something bala to. Kundi kita magsala ang hindi lang kita magsala round sa na lang dol para isipon. Alas 11:50. Payon sa sila 6 minutos ikaw lang mo. alas 6:30, alas 7:30 na tabo ang operation dol. Tapos ang coordination alas 11:30, coordination pa da. FYI na iya. For your information. So, okay na to yung kay Mark. Iti legitimate man to. Tatahimik na tayo kay Mark. Tatahimik na tayo kay Mark kasi nag-inform naman sila eh. Katuantang Dire kita sa ikaduha. Katuantang Kotso-Kotsiro nga Police Regional Office 6. Dire kita sa ikaduha katupan Josel. Kay Stephanie Guillem, gin pamangkot man aton. Kun bala ilaman operation ang kay Stephanie Guillem. Siling ni Police Lieutenant Lohan, siling niya confirm ila. Siling ko ano ang inyo operation sa kay Guillem? Same man katropan Josel. Same man nga gun running man. Something mo man. Pero it turned out nga daw labutaw bla kuno katropan Josel. Daw ginlabutaw abi katropan Josel ang transaksyon nila to. Pero tisling ko te kun ginlabutaw ni sino? Ni Stephanie. Daway gin seryoso. Daway gin seryoso nga why seryoso nga ginadumog dito sa IDJ operative. Hindi ba mo seryoso sa to? Kasi kita to nga police ni. Sa kray apa police ja. Amo naging pamangkot naton pero sabat ni Luhan nga ang transaksyon to it turned out nga negative. Pero siling ko sadto nga chimpo sang pinugusay kag lawig katropan Josel mo siguro kita ko sa video mga dira siguro sa mga ambot kun may mga lapit mga sulo-sobra 1 minuto siguro nga pugusay ila. Grabe to nga tatlo kita ko sa video katropan Josel tatlo ka tao. Dol kay hindi sa secluded nga lugar kay kung sa secluded nga lugar amo nang hambal nila kuno 1 minute kuno kaya ng quickie. Ginpamangkot naton man kahapon so ko kon legitimate operation ato lapit man lang ang police station why gid abis ang may nagresponde or why man sa may nag-inform sa inyo sa police nga sa police station mailang why may nagresponder nga SWATO kay kung may nagresponder nga SWATO
anhing si IDJ dadad tong operative. Makon mo tatlo ka bilog at Tropan Josel mong isa to Mga anhing si IDJ gani. Te amo na ang testing ko te after sa to kay te it turned out negative man. Tinga ang agin pasakay pa katropan Josel sa salakyan. No. Kagin dala sa pulis sa opisina and sang ulihi gin pauli man lang gali katropan Josel. Kay ti siling ni Police Lieutenant Lohan, it turned out negative. Ang ila sila nga transaksyon. Diba sila namiyan lang sila guro mag-talking kay Stephanie, no? Because she was forcibly taken eh. Oo. Papursa eh. So in short, ginpursa mo siya, forcibly taken against her will without a valid reason because there was no recovery and there was no inventory made kay kung dito palang stubang 7-Eleven na nawag sila to kay Kapitan at tutong barangay Tanod, Chief Tanod. Oo, tutong Chief Tanod to si Nero Katalbas to. Oh, kagin inventory nila dito, why recovery sa kay Stephanie, dungog ka katarungan ng dala ni Stephanie at that time. Oo, okay, mabakal. Binoy nila to. Dito pa lang daan. Oo, kay the fact na gin custody mo, forcibly taken ka Tropang Mario, against her will na there's a human rights issue na dira. Yes. Amo na Katropan Josel. Te ginpamangkot naton ganito siling ko may coordination man kamo sini sa pulis. Okay, siling ko nagpagwa ang PNP sang kotso sang statement, official statement. Kotso official statement di kakakya ara pagabaraka ngalan ni Police Brigadier General Ligan. Josefino D. Ligan. Oo. Daw taga Ilocos ni siya. Sir, ilong ko hindi kutso-kutsiro ha. Oo. Kutso-kutso lang kami sa kapihan pero hindi sa official statement yung ginapagwa bla. Tapos gin pamangkot agad Katropan Josel. Baka namin ikambal personal misunderstanding or love quarrel between a woman identified as alias Steph and her former boyfriend. Sinotong operatiba Katropang Mario kay 30 plus laban-laban may asawa to pungkuyon gid sa asawa is nila pandor mo. Oo, kag tapos Katropan Josel, ang statement nga at around 8:30 bulo balibad lang kuno police operation may bypass gali mo kay nang dumog siya sang ex-girlfriend ya. Tapos sa Katropan Josel pamangkot agad gani. Tisning ko ti anong inyo reaction sir kay ginpagwa sang PRO6 nga domestic dispute o kon lovers quarrel to? Asi nga ti why na sa nag-comment. No comment sa kay ti PRO6 na mo. PRO6 na. Ano kaning kanta and there's a lover's moon tonight. Ano kanina lover's moon? Pabati ta na karon mag-end kitabla Katropa Mario. Hindi talangan ay pagpabati. Sa ano lang sa sentro pamatiin niyo kay Katropa Mario ang statement ni Police Lieutenant Hubluhan ang Deputy Commander. Yes. Sang Criminal Deputy Chief sang CIDJ sa Province of Iloilo. Tapos ang 8:30 bla Katropan Josel nga hambal nila nagkadto kuno to sining sang PRO6 nagkadto sang aga. Ago di clarify ang issue. Why ko to kita sang personalidad ni Stephanie. Why last Pasado na alas 9 na ako nagbalik din sa station kay maprograma ko. Why? Ikaw bala komentaran mo pa. Katropa Mario, intindihon mo na lang. Amugin man na kung kaysa ako chokot-chokot ka mo. Mag-chokot-chokot ka bla? Katropa Mario? Sometimes ga-flytot ka. Flytot bla? Nagalupad ang paminsaran mo. Ikaw bla ka. Ga-flytot. Galupad ang paminsaran, flytot. FLYTHOUGHT, flytot. Flytot, amo gali na. Diba si ga-flytot, guro? PRO6 na. Sino naging mo sa press release nila naman? Ga-flytot, guro siya ay. Ambot kung sino nagimo sa ilaning per statement pero amo na gapon ang pagklaro ni Police Lieutenant Luhan ang deputy or ang assistant chief sang CIDJ sa province of Iloilo. Ang sala lang nila kay why sila mag-coordinate sa police unit. Oo. Ang kay Mark
Alarcon ka to Abi ko tahimik na si Mark. Kay Mark Alarcon do masiling mo daw okay lang kay ti legitimate may recovery sila. Oo. Pero ang kay Stephanie Di-recover man nila si Stephanie. si Stephanie Guilhem ya katuban Josel amo nang isa ka dako nga pala mong kutanon kay na-recover nila doon. Na-recover nila si Stephanie Gidya. Kay Mark Guilhem to pusel. Ano pusel to? 38 Paltek. Hindi man kay may serial number ko no. Hindi nga Paltek way serial number. Paltek do bagay basi kon gin pa palpagan lang blaw. Pero may na recovery sila. Kay kon mga ay pusel na sa una doon sa 1970s. May nagambal gani nga ang pusel to katropan Josel na ano man doon naman ko sa una chief of police namon bladol. Sa amon to blad chief of police. Danaluoy man ko mo. Happens to be tiyo ko eh. Kay ko tiyo bla. Danaluoy man ko doon mapapuli na siya. Hadlukan ka doon pusel yung 38 mo. Hindi ka mapatay sa bala. Mapatay ka stok-tok. Basta mo na na-recover doon. Daw kibag pa ganitong barrel yaw. Sino ka baligya 38 subong kayo? May gabaligya 38 subong. Pilang bilog siguro. May harap pa man guro. May harap pa man guro. So una ang explanation sang CIDJ may kang tanan sa natabo nga operation sa banwa sang Pabia Iloilo. Para sa XFM, ang hindi nga balita ang nadulong sa inyo sang Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Coffee Mix sa Vision X Plus Premium D3 kag Turbo Dietary Supplement for Men. Para sa XFM 100.7 Iloilo, ako si katropang Mario Hilonggo, XFM News. Standby ka mo sa sentro ha kay statement ni Police Lieutenant Tobluhan bala na batian ninyo. Ang hindi ko lang iya matungkad yang pagka kutso-kutsiro iya sang PRO6. Sino naghambal General Ligan? Police Brigadier General Ligan, sir. Kanino mo nakuha tong istorya na it was a lover's quarrel? Kasi parang nagfa-fly tot ka at the time lumilipad yung isipan ba? General Ligan, nagfa-fly tot. Nga lover's quarrel, it was illegitimate police operation. Hindi kay lover's quarrel. Mismo from the Criminal Investigation and Detection Group, ang guaya, you reduce your office, very very sad, into an office of chukot-chukot. Anong chukot-chukot? Kotso-kotso If this is the quality of our police in conducting validation, verification, and investigation, o kamon, General Ligan, pupulutin tayo sa taniman ng kangkungan na walang kangkong. Mamangkot na lang gid kamo sa CIDG. Mamangkot na lang gid kamo sa different units, support units. Kayo ba ang nag-operate kay Stephanie? Kayo ba ang nag-operate kay Mark? O kamon. Tapos imuimuan nyo istorya. Kung tuod din man niya, yun di kakakya. Sino tong operative? Lieutenant Luhan? Sino ning operative mo? Sa CIDG nga dinumog yato si Stephanie, ex-girlfriend niya gali na. Timayo lang kung may nasawa. Halaka. Jaraligan, halaka. Malaman to ng asawa pag may asawa tong operatiba ng CIDJ. Hindi, sinong hindi magpati? It was a general, PRO6 chief for that matter, ang naghambal nga it was his ex-girlfriend ang gindumog niya o kamon. Kung ikaw asawa, kung may asawa tong operative, may girlfriend tong operative to. Tapos, general ang naghambal. PRO6 director ang mahambal. It was a lover's quarrel. Ex-girlfriend niya to. Hindi sa ka-move on ng lalaki. Ang CIDG operative, hindi ka-move on sa ex-girlfriend niya kay Stephanie. Dinumog niya si Stephanie kay dalon sa ila sining opisina para makipag-talking sa kay Stephanie. Nga mismo gid si Stephanie.
matoking-toking kasi dumugon mo sa stubang 7-Eleven, kang magpakilala, police ni. But according to CIDG, it was illegitimate police operation. Pero kung ex-girlfriend man sang operatiba sa CIDG, si Stephanie, I don't know. Ha? Pero it was not a lover's quarrel, General Ligan, o come on. In my entire career sa media, sa broadcast industry, damot-damot ng regional director nagliligad diri mo. Hindi lang guro magpulo ka regional director, guro ang nagyan ko diri ay. General Ligan, ngayon lang ko nakatagpo ng regional director na parang mahilig po sa chismis. Nagpapalabas ng official statement based sa chismis. Kung hindi ni chismis, hambalon mo yung lover's quarrel, hambal kooperatiba, it was a legitimate police operation. It's a chismis. Mahilig kay mo yung sa Marites. Only during Police Brigadier General Josefino Ligan's tenure as PRO6 Director. Masinsan na po kayo mahilig sa chismis yung director po natin eh. Why nagaling ta tiyempo sa ato sining pagpanagad sa palatuntunan Bullseye. Good morning gida sa Barangay Katropa Kapihan sa Molo Plaza. Thank you for listening to this XFM. Sa kay Kap Boots Florentine and Company. Good morning. Sa kay Rinaldo Abeto. Hello Katropan Josel. Good morning also sa staff sa XFM. God bless your family circle. Salamat. Sa kay Jonel Espanyola. Sinang morning Sir Josel. Abi ko antes magsulod ang iban na unit sa iban nga barangay or banwa. Ma-reconnect pa na sa banwa or police station. Malikawan na da ang ginatawag nga tiruhay, sir. Mailang nga ni sir, wala minanawag sa police station. Tani, police to police sila naman na ang nagtiruhay. Sigurado ko, disgrasyagid, may SWAT team nga dandas pavia. Kung tatlo to ang tatlo sila tanan, isang nagdumog, duha ang nag-back up. Ahay, mga anhing CIDG operative na tani. Hindi mo basta-basta nakatraining. Mga bataon gahara-harapan ni mga SWAT team members dito sa Paviao. Ahay. Ti primero, amone, ugot man tatani kay Captain Prisquito pero nagwaang kamatoran na ay kaluluoy sa iya. Hambal ni Mayor Luigi Gorsitay, parilivya ko na sa Prisquito. Mayor, hindi. White sala tay Prisquito. Ang pagkamarites ang PRO6 General Ligan ang ginhimo iya sang CIDJ nga wise sila na mag-coordinate amo na yung rason kung nag-respond to si Prisquito po ng SWAT yun di kakakit damo guro untay buol i-engage to laban-laban sa SWAT ganino mugay na mo kapin pa kung may pusil kay wise sila coordination wag gid lang mag-utek nga bro sulod mis teritoryo mo dia na base may info da karon nga respondihan nyo anam-anam lang kamo ari kami dis teritoryo nyo at least at large why slag balo kun din pero kung may call up i-attention tanan nga units so may call up verify nyo mayo kay may trupa nga nagsulod as simple as that hindi man kinanglan gid na siguro PMA graduate ka PNPA graduate ka para ma-realisar ang amo nang sahi sa sistema. Ay, ambot na lang. Kay Agustos Labios, good morning. Kay Ma'am Hermite, good morning. Kay Glenn Amoroso, kay Ma'am Idna Puray, kay Randy Santisas. Kay Ma'am Lucille Capio also, good morning and thank you for listening. There is sa XFM 100.7 Iloilo. Pero kung kinanglan nyo bala ang manamit sining pansit mulo, Biyernes ka kuno magkaon, Sabado kapag utumon, grabe. Kap ising pansit mulo. May ara de sila sa Atria. Sa GT Mall Pavia, Molo, may aramanda sa SM City, ang Kap Ising Pansit Molo. And also, kung kinanglan ninyo ang place to gather, may mga activity kamo, may mga gatherings bala, kadto lang kamo sa the Crib Kitchen Cafe, gabaton sila gabaton sila catering, backdrop making. Pangitaan lang si Mrs. Divina Divine Katibayan. On-site venue, exclusive venue pwede. There sa the Crib Kitchen Cafe sa Don Francisco Village. And the Crib Kitchen Cafe is owned and managed by Ship Captain Sael and Mrs. Divina Katibayan. Car wash needs, kadto lang mo dara sa Quick and Clean Car Wash kilid sa Altachiera Church. Ara gida kilid din sa sang simbahan sa Altachiera.
ara da ang Quick and Clean Car Wash. Kag thank you sa pagpamati sa Kendras Bulaluhan sa Metropolis, likod sang Iloilo Society Commercial. Naga-monitor sila sa XFM. Ha? Thank you, Gid. Dira sa Kendras Bulaluhan sa Metropolis, likod sang Iloilo Society Commercial. Good morning. And sa mga nagkakaon ra, good morning, Gid. Why not tiyempo sa ato siya nga mga taxi patrollers. Good morning, Gid, ha? Halong sa pagmaneho. Ha? Good luck. Kabay pang ati maayo lang inyo sila nga money market. It's Turbo Time, Turbo Dietary Supplement for Men. 30 minutes before loving, mag-Turbo Dietary Supplement for Men. Mabakal sa suki nyo, mabutika kag pharmacy malapit sa inyo lugar. Ang inyo nga kinanglanon kung madulaan na kamugana or libido. 30 minutes before ang loving. Sa technical side, upod si katropang John Ray Bertis kag katropang BJ Sirada para sa XFM 100.7 Iloilo. Ako naman si katropang Josil Banyas, XFM News. XFM. Mga katropa, exciting